Magandang uh, gabi po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Sabado at tayo po ay uh, muling magsama-sama. Okay ba? Sana okay yung ating signal ha. Sabihan niyo kagad ako pagka yung signal ay uh, uh, medyo malabo pa. Pero hopefully okay-okay naman. Kumusta na po kayo? At tayo po ay muling uh, magsama-sama dahil nga po sa Saturday ng gabi dito sa Pilipinas. ayat uh, dito sa ating... Uh, Uh, Facebook uh, Live, dito po sa Mike Abi Opinions. Ano ha? Bago ang lahat. Huwag kayong makakalimot. Ano po? Mike Abi Opinions. Ano ha? Meron po S yung Opinions. Ano ha? Para uh, nagdali po niyong hanapin. At uh, kayo po ay uh, i-share at uh, inyo uh, mag-subscribe po kayo. At kayong notification bell po ay inyo pong uh, pindutin yan para siguradong meron kayong agad-agad na mga updated po na mga nangyayari sa atin pong uh, kapaligiran at uh, dito sa loob at tabas ng ating bansa. Yun naman ang purpose natin. Muli, good morning, good afternoon, good evening sa atin pong lahat ng mga kababayan na nasa iba yung dagat, ano ha, lahat ng mga Pilipino sa abroad, lahat ng mga kababayan natin na kung saan-saan mo po kayo nandudon. Ah, at uh, alam nyo, dito, dito, po sa Pilipinas ay... Uh, alas 8 na ho ng uh, gabi, eksakto-eksakto, alas 8 ng gabi. Ayat uh, alam kong uh, gising na gising ang ating pong mga kababayan. Kahit to na sa, ano, marami na pupuyat eh. Alam niyo kung bakit? Kasi lahat nag-aabang dito po sa natapos ng eleksyon, pero hindi pa tapos ang counting. Hindi pa tapos ang bilangan, kaya hindi pa malaman kung sino talaga ang Pangulo ng Estados Unidos. Ang ah, ngayon lang po ito nangyari na napakatagal anakara na pong mga eleksyon presidential sa Amerika, maghapon lang ang eleksyon bago matulog sa gabi ay alam na uh, kung sino ang pang pangulo sa kanila ay pero ngayon no eh, nakakaapat na araw na tinalo pa natin di ba nung matanda niyo nung, nung 2016 presidential election maghapon ng eleksyon sa Pilipinas bago nag 10 o'clock ng gabi nasa Davao po ako noon kasi live yung aking uh, ang aming broadcast at coverage tungkol ho sa presidential election 10 o'clock ng gabi alam na namin kung sinong panalo. Lamang na lang pang na si, Panaho, si uh, Pangulong Duterte, Mayor Duterte noong araw. At siyempre, bago nagkaroon ng kambasing sa sa uh, ating Kongreso, pero at least uh, alam na hoon ang tao kung sinong nanalo. E ngayon nakamukhang mas okay pa yung eleksyon natin kaysa sa Amerika. Although doon sa vice presidential issue dito sa Pilipinas, until now ay mayroon pa rin uh, uh, hindi na sosol between uh, Lenny Robredo at uh, former Senator Bongbong Marcos. Okay? E ako nababanggit yan kasi katulad niya po sa Amerika na lahat ay minomonitor ng buong mundo. Alam po naman niyo na ang buong uh, mundo ay nakamonitor sa eleksyon dahil ang superpower na bansang Amerika ang uh, inaabangan dahil nga po dun sa mga foreign policy or security, immigration policy at kung ano-ano po. Kaya e ako pinakikiramdaman niya na mga kaalyadong bansa. Okay, kahit na hindi ka alyado dahil nga po sila yung pinakamalaking uh, at pinaka mapursa, uh, pinakamapersa na bansa dito sa mundong ito. Kaya lang ho, ito, nakakaroon ng kulay. At update lang ho, kanina ay eh, nadinig ko na naman si uh, ang mga ang kampo ni President Donald Trump na sabi nila eh, hindi daw sila uh, tatanggap ng pakatalo uh, pagkatalo o hindi daw sila magkukonsid. Hanggat hindi daw naliliwanagan at nabibilang ng tama ang lahat ng vote sa buong Amerika. Kahit masado dikit kasi ang lawan. Kaya ito ang uh, napapag-usapan ngayon. Ah, anong gagawin kung si uh, President Donald Trump ay hindi tumanggap ng pagkatalo kung sakaling siya matalo? Anyway, ang incumbent president po ng Amerika ay uupo pa hanggang January At kung tatanggapin niya yung pagkatalo, kung sakaling talo siya, ay January mag-uumpisa yung bagong Pangulo. Pero patuloy po ang bilangan. Ah, maganda yung panawagan ni former Vice President Joe Biden. Ah, ang kasi niya magpakahinahon ang mga mamamayan ng Amerika. Kasama doon ang halos dalawang milyon ng mga Pilipinong dating Pilipino ngayon American citizen kaya nga sila'y butante na doon sa kanya Amerika. At yung uh, marami ang sinasabi ni Biden sa kasaysayan ng eleksyon sa Amerika siya yung pinakamalaking nakuhang vote. Kasi sa pinakahuli, maamot na ho ng 75 or 74 million vote ang nakuha niya. Wala pa rin noon sa mga dating Pangulo ng Amerika. Ay ngayon siya nakakuha ng pinakamataas. Yan po yung sa Democrat Party. Siyempre si Donald Trump ay ayaw talagang tumanggap pa ng ganitong sitwasyon. Sabi nga niya kahapon eh, uh, kung mabibilang ng legal ang kanyang vote, panalo daw siya. Kaya ang kanyang tinuturing ay yung uh, dayaan at saka po, uh, anong issue rito? Yung uh, korupsyon sa mga election officer daw. So matinding akusasyon. Ngayon lang nangyari na yung incumbent president ang nag-aakusa ng sinadaya. Usually ang mga nadadaya yung opposition eh. Uh, pero ito yung incumbent president po ang nagsabing siya ay dinadaya. So kakaiba yan. Anyway, ang bahagyang update lang yan, pero tulad po ng ginawa natin na uh, every Saturday, kayo po ang magtanong sa akin at sa abot po ng aking kakayanan akin po kayong sasagutin. Okay? Yung mga may kaugnayan po sa politika, uh, ekonomiya, peace and order sa ating bansa, ginagawa ng ating Pangulo, ginagawa ng ating uh, Kongreso at ng lahat. Pati na yung mga patas na umiiral kung bakit uh, kung anong meron sa atin. Pwede hong sagutin yan sa abot ng ating kakayanan tulad ng sinabi ko. At bago tayo magpatuloy, muli, inuulit ko, ito po ay live. At uh, huwag kayong makalimot po dun sa pag-share at uh, uh, mag-subscribe po kayo sa Mike Abbey Opinions ano ha YouTube channel at dito sa Facebook uh, at na ating uh, ginagawa araw-araw. Well, unahin ko lang po itong ilang mga highlights ng ating mga nangyayari dito sa ating bansa para may idea kayo bago po yung mga tanong at uh, nang tayo po magpalitan ng mga kuro-kuro diyan. Ah, ito pong uh, mega task force na binuo ng Pangulo under ng Department of uh, Justice ay patuloy na ho nagtatrabaho. At inuna na ho ni Pangulong Duterte na kanyang winarningan at sinabing summary dismissal ang marami ng opisyal ng Bureau of Customs, Department of Public Works and Highway at saka ho mga taga PhilHealth na iniimbestigahan na. At kanyang sinabi dito sa mga taga DPWS, yung mga provincial uh, regional office, o provincial director, o mga engineer. Ako, Mr. President, isama na ho ninyo mula sa Yosec, ASEC, director, provincial, regional, at kasama na po yung mga district engineer, or yung mga project manager. Maaaring yan po ang, mga, ah, ang may kinalaman. Hindi ko nila lahat. Maaaring yan po ang may kinalaman sa mga graphing corruption Kaya nagagalit ang ating Pangulong, sinasabi ni Pangulong Duterte, ang matindi rito, yung ghost project. Ang ibig sabihin po niya, multong project. Ah, hiningin ang ng pera, inaproban yung budget, nai-release ang pondo pero walang ginawang project. Yun po yung ghost project na tinatawag. Yan ang karapal ng pagnanakaw. Ng araw pa at ngayon po ay nangyayari. So tulungan natin si Pangulong Duterte dito sa kampanyang ito. Nang laban sa mga corrupt government official sa government including local government. Kasi nga ho kaya mega task force pati mga local, pati na judicial kung kailangan, pati po ang mga Uh, nasa Kongreso at Senado ay eh kasama hong iimbestigahan nitong task force. Ayos yan. Pero isa lang ho ang aking muling babanggitin, Mr. President, at sa ating mga mamayan. Alam nyo kung mayroong panukalang batas na bitay, yan po ang maaring katakutan. Yan lang po matitigil ang korupsyon sa Pilipinas kung mayroong mabibitay uh, after trial. Kaya Mr. President, pinakamaganda ho total, meron na po lang kayong natitirang one year and eight months Ah, mag uh, magpanukala na kayo, is certified po ninyo ang panukalang batas na maglalagay ng bitay sa mga graft in corruption, sa sa uh, corruption official ng ating bansa. In a way, ganito lang ang kasimple yan. Kung, kung certified ng ninyo at uh, gagawin ng Kongreso, so madaling gawin yan. Maaring one month, maaring sa linggo, o maaring tatlong linggo, tapos na. At after ng ano, uh, madali lang ho, maipatupad yan. Although pag yan po ipinatupad, sa tindi po at tagal ng trial, dito ho sa ating bayan, tapos na yung term nyo, wala pang nabibitay. Kasi ang ating ang trial po sa korte na naabot ng limang taon o higit pa. Kaya Mr. President, para pinakamagandang maiiwan mo yung makagawa ng batas ang ating Kongreso at Senado sa ilalim ng inyong liderato na merong bitay para yung susunod na mga administrasyon, susunod na mga panahon, kung hindi man ma tuluyang mawala, malaki na po ang magiging bawas. So in other words, Mr. President, yung inyong pong pagmamalasakit sa buong anim na taon ng inyong administrasyon, ituloy na rin ang pagmamalasakit hanggang sa darating na panahon. Dahil nga po, inuulit ko, kahit magawa pa yung batas, sa tendi po ng justice system sa ating bansa, hindi po mahahatulan niya mga yan ng isang taon or walong buwan or bago matapos ang inyong term wala pa humahatulan yan. Matagal po ang proseso sa korte. Kung matapos po ng tatlo hanggang apat na taon ang trial, so saka pa lang kung pwedeng ipatupad yung batas, hindi na po kayo may hawa. Ibang administration na. Pero wala tayo magagawa. Yan ang batas kung sakali. Kaya ho yan po yung pinakamalaking magagawa po ninyo. At pinakamagandang maiiwan yung legacy laban sa korupsyon kung talagang disidido. Gusto ng taong bayan po tumulong laban sa corrupt government official. Pero kung mahihina ang ating batas tulad ng plunder na nalulusutan, marami na kasi kinasuhan ng plunder, nag lang, pinalaya, napartun pa nga yung iba. So wala eh. So kung bitay nakatulad sa ibang bansa, maniwala po kayo. Meron po talagang, anong tawag dito, uh, mapaparusahan pagdating ng tamang panahon. Inuulit ko, hindi ho ganun kadali yung uh, trial, pero yung pagpapatupad ng batas or yung, yung, paggawa ng batas, pag sinertipahan ni, na, nasertipahan dito ng Pangulo, inuulit ko, napakadaling gawin. Pwedeng one week, pwedeng two weeks, pinakamatagal lang isang buwan kung gugustuhin ng Kongreso at Senado. Di ba? At hindi makakatanggi ang Kongreso at Senado kung hindi yan gawin. Pag hindi nila ginawa yung inyong gustong panukalang batas, ibig sabihin, hindi na siya kaalyado. Sila ay mga peking kaalyado ng administrasyong ito. Dahil kasi ang importante kapag ka kaalyado ka ng Pangulo at sinatripay yung panukalang batas, dapat aproba niyan. Madali. Pero pag hindi, ibig sabihin, nagpapatunay na Mr. President na mga yan ay hindi mo kakampi. Mga bulero, mga nag, uh, nagbalimbingan lang o oh, kumakabit ng sayo. Seryoso po ang kampanya laban sa korupsyon dahil ako naniniwala hindi lang bilyon, baka trilyon na ang korupsyon sa ating bansa. Napakalaking pera po niyan. Politiko't mayaman lang ang kumikita paano mahihirap. Okay? So isa po yan sa isang napakalaking iso at hamon natin sa mga kinukulan. At ako'y naniniwala ng susuportahan. Hindi lang po ng mga OFW, hindi ng maraming Pilipino dahil pagod na silang patuloy na pinagnanakawan ni noon until now at sa darating ng mga panahon ay patuloy pa rin nanakawan ng garapalan ng ating mga tiwaling politisya. Elected, appointed, career, or mga kawani na kung sino man dyan. Okay? So isang isyo pa rin ho na ating pinag-uusapan ngayon at pag-uusapan ngayon ay ito hong isyo naman na sinisisi na ngayon ni Senator Richard Gordon, chairman ng Philippine National Red Cross. Si Secretary Duque daw, ang mali ang impormasyong ipinarating kay Pangulong Duterte. Kaya si Pangulong Duterte nagsabing mukhang pera ang Red Cross. Kasi nga naniningil ito ng 1.1 billion na, pero naibigay ay kalahating milyon pa lang, kalahat, 500 milyon, dun sa swab test operation sa airport na pumapabor sa mga OFW. So sinisisi ng uh, ni Gordon ay si Secretary Roque, uh, Duque, uh, na, si Secretary Francisco Duque, ng pa of na maaaring ito raw ang nagbigay ng maling impormasyon sa Pangulo kaya sa pinagbintang ang mukhang pera. Naku, nagkaloko-loko na. Pamahaba itong isong ito. Okay? Samantala, sana maayos din ito at kayo po mga OFW, may nagtanong sa akin kanina na yung OFW kung paano ang proseso. Ang alam po, basta dumating kayo sa airport, automatic po, aalalayan kayo ng mga taga-airport at tuturo kayo doon sa mga mga pwesto ng Red Cross doon sa airport at kayo ho ay libreng Uh, wala nang kaano dokumento. Basta OFW, passport lang na OFW kayo. Libre po yan. Subtest, transportation, communication, food, at uh, accommodation sa mga hotel. Yung accommodation, transportation, at pagkain, ang OWA ang gumagastos dyan. Gobyerno rin. Yung subtest lang po ang sa ating, uh, anong tawag ito? Sa atin pong, uh, din po sa Red Cross. Okay? Ito yung isang... Uh, Uh, tanong, medyo matindi itong tanong na ito tungkol sa CPP-NPA at laban sa gobyerno, medyo mahaba-habang siguro ang paliwanag ito. May tanong dito si Julia uh, Garucha. Okay, sabi ni uh, uh, Julia, ano daw magagawa ng gobyerno, ng taong bayan tungkol dito sa mga, di mano, ay mga taga-suporta ng Communist Party of the Philippines New People's Army na kontrobersal dahil may mga akusasyon ng militar, nag-imbestiga ang Senado ng chair ng committee ni, uh, Defense Security, na committee on Defense Security ni Senator Lacson at matindi po yung akusasyon. Well, ang ang sabi niya ay daw magagawa doon sa mga congressman na kaupo ngayon. Problema under uh, uh, party list law elected na mga yan sa so makitampo ng paghahalal ng mga party list organization dahil yun po ang inilalagay sa balota. Yan ang ating binoboto, yung mga party list organization. Hindi naman po yung mga kandidato, hindi naman yung kinatawa ng party list. Sila lang ho yung organization at sila maglalagay kung sino congressman. Nasa batas po yun, so elected sila. Hindi ganun talagang kadaling tanggalin. Marami nagpanukala nun, pero hindi yun ang gusto nila. Pero hindi ho ganun kadali kasi may proseso yan. Hindi matatanggalin sa kongreso hanggat hindi napapatunayan sa husgado na sila guilty sa anumang kasalanan kung anumang mga batas ang pwedeng nilabag nila. Yan po yung nasa batas. Hindi magag walang magagawa diyan si Speaker uh, Bilasco. Ha? Dahil po uh, ang mga party ay elected. Ngayon ang sabi dito ni Hulya ay kung pwede raw revolutionary government or martial law. lalo lumaki. Ang revolutionary government po, pag ginawa, ibig sabihin, hindi na kinikilala ng gobyerno ang 1987 Constitution. So back to zero tayo. Baka humas magulo yun. Kasi kung walang saligang batas, sinong maiiwan? Sinong matitira? ang Pangulo ng ating bansa, si Pangulong Duterte, at lahat ng opisyal ng pamahalang elected, local and national, inihalal yan sa magkita ng political exercise under 1987 Constitution. So hindi ho ganun kadali. Merong legal issue rito. Maaring ma-question pa sa Korte Suprema ang usapin kung ito ba'y legal o hindi ang revolutionary government. Although nire-respeto natin yung mga nagsasabi ng ganun. Kaya lang ho, mayroong legal battle dito. May legal issue ito. Mahabang usapin yan. Yung isang sabi ni Hulya, ang isang panukala niya eh, revolutionary government pa or law? Medyo malabo rin ang law. Alam niyo kasi ang law kung bakit? Sa ilalim po ng saligang batas, ang law subject for approval ng Congress. Halimbawa, ang, ang kasalukuyang kapangyarihan ng Pangulo ay 60 days. Halimbawa, 60 days ay marsalo, dalawang buwan. Subject po yan pag, for approval ng Kongreso. Pag hindi po inaproba ng Kongreso, ang proposed marsalo, baliwala. Kasi yun po yung nasa saligang batas. Hindi pwedeng magdeklara or kung magdideklara ng Marsalo ang presidente ay dapat aproban. Pag nireject ng Kongreso, ng Senado, hindi ho yan pwedeng magtagal. Natandaan niyo yung mga Marsalo na dineclare dun sa Marawi at sa buong Mindanao? Di ba? Inaproban muna ng Kongres tapos na mag-expired ng uh, ilang buwan, yeah? inapruban ulit, hiniling ulit ng Malacanang. Ganun po ang proseso ngayon. Yun po yung safeguard na binigay na proteksyon ng 1987 Constitution. Kaya medyo mahirap-hirap gawin itong Revolutionary Government of Martial tungkol dito sa isyu ng cpp -NPA. Hindi ko po kinakampihan ng cpp pero yan po yung aking pinapaliwanag lang sa ilalim ng batas. Lalo na nga po yung party list law, party list system. Yan po ay elected at hindi ganong kadali. Okay? Samantala, ito naman si Mario Alejandro ng Imus Cavite. Eh, may tanong dito. bakit ako naman, nagulit ako dito. Bakit nangyayari ito? Bakit daw 600 pesos lang sa loob ng 8 months? Wow, wala pang isang piso isang, araw, isang, isang, isang buwan. Ang binibigay ng uh, DSWD sa mga senior citizen, mali po yan. Mapuntahan ah, po ninyo yung DSWD kasi under the law, 500 pesos per month. Every senior citizen. Nasa batas po yan. Inuulit ko ha, regular, uh, 500 pesos every month, monthly, 500 pesos ang dapat matanggap ng isang senior citizen, under the law. Ang DSWD po ang namimigay niyan. Ngayon, kung sinasabi ni Mario Alejandro na 600 pesos 8 months, ba, eh wala pang 100 pesos isang buwan, mali po yun. Huwag kayong pumayag, baka, ho yan, eh, baka kinuha yan nung nagbibigay sa inyo ng 500 uh, amat, kasi nasa batas, tapos bibigay sa iyo ay... Eh, wala pang 101 buwan dahil laki ng kinupit. Parang ayudang kinukupit-kupit ito. Mabigat po yan. Hindi biro yan. Ano, ha? So lahat po nakikinig ng mga senior citizen. Inyo pong uh, tanungin sa mga local executive nyo from barangay hanggang mayor, hanggang DSWD kasi dyan po dumadaan yung perang yan. Matagal na po yung batas na yan kaya regular dapat yan. Basta senior citizen na ma-justify mo na talagang wala naman kayong kinikita ah, wala kayong hanap buhay, wala kayong income, huwag kayong papayag na wala kayong tinatanggap. Ang, ang ito yung nga yung proseso. Pro barangay chairman, patungan ng munisipyo, mga mayor, then ang mayor ang mag, uh, ang tatanggap ng perang niyan, siya magtatanong doon sa DSWD, sa mga regional office, provincial director ng DSWD. Pag hindi po niya naibigay, abay hanapin niyo. Pera po natin yan. Pera po niya yan. Nasa batas yun. Inuulit ko, 500 pesos every month, hindi ho uh, 608 months. Hindi gano Maling-mali po yun. Okay? Aha. Inuulit ko. Ito ho ay meron hong ano yan, ha? Meron justification niya. Kailangan po ay talagang kayo po ay walang income. Ayan, ha? Pag talagang walang trabaho, walang income, yun ho yun, qualified na bigyan. Pero yung mahal mabawa ay senior citizen, pero mas mayamang ka pa kaysa gobyerno, ba hindi na, mas, hindi na ho kayo bibigyan yan. Ang, ang binibigyan lang nito yung talagang walang income, walang pera, at yan ho ay nasa ilalim ng ating mga batas. Okay? Para maliwanag. Mm -hmm. Ako, ang dami na nitong mga dumating dito. Uh, ito, ano ba ito? Mga tanong o nagpapabati? Uh, anyway, kasama na ho yan. Uh, sa mga ano? nagpapabati uh, siguro. Nilya Punta, Nilya nomora. Good evening, Sir Mike. Watching from Tokyo. Thank you po, thank you. Gagdang gabi po sa iyo mga taga-Tokyo. Ahit kayo ng one hour, kaya 9.20 na sa inyo. Kasi dito sa atin sa Pilipinas, 8.20 ng gabi. Uh, Marlon Fernandez Siquina. Uh, si Quina. Tama ba yun? Uy, ang bilis naman. Makati agad yung pangalan. Hindi ko tuloy nabasa yung detalye. Ito naman si Ricky Ro uh, Rimo. Good PM, Sir Mike. Eh, ba tayo magagawa? Bibilis umakit yung mga pangalang ito eh. Balikan natin mamaya yan. Uh, good PM, Sir Mike. Ano ha? Sabi ni L. Uh, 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 Wow, oh, Pero paano kaya ito? Paano kaya itong babalikan ito mga ito? Ang ah, magtampo ito, binabasa pa natin, umakit na yung mga pangalan. Mm -hmm. Isabel Valentin. Valentino. Okay. Good evening po. Marabet para Barangan. Barangan. Okay. Thank you, thank you. Santos Banji, Good evening, sir. Hello, sir Mike. Ano, uh, thank you. Watching from Cavite. Gemma So, ano ha? Bless uh, night, sir Mike. Say, thank you, thank you. Ulan La Union. Eric uh, Atiliano. Atiliano. Good evening, sir Mike. Watching from Cebu. Kumusta po ang mga taga Cebu? at uh, and uh, Masbad. Good, uh, ano, ha? Idol, Sir Mike. Mm -hmm. Okay. Sir Mike Abe, idol ka namin dito sa Malaysia. Good evening po sa mga taga Malaysia. Gladys Hernandez, good uh, AM po. Uh, Sir Mike, uh, gabi sa kanila mula sa Turin, Italy. Sa Europe. Kumusta na mga taga Europe? Ah, uh, Manong Son Michelle, good evening po Sir Mike. Ano ha? Uh, always po na, kumusta na po kayo dyan? God bless. Thank you, thank you rin. Adrian Verde, ano ha?

Sige, kabilis ah, naman itong mga pangalang ito. Paano natin gagawin yan? Ang bilis ng mga pangalang binabasa natin. Ang mga magtampo yan. Ah. Andali, ah, balikan natin yung mga ibang mga pangalang ah, nandyan na kanina pa. At ah, hindi natin na ah, Ayun. Ayun. Mm -hmm. Okay, sino ito? Si Ricky Rimea. Eh, natin yan. Okay, salamat Ricky. Ah. Susan Bailon. Good evening, Sir Mike. Thank you, thank you po. Okay, taga Kaloocan. Julius C uh, C.O.C. Uh, Tama ba yan? Nadyang sa Uh, nandiyan si Andy Bautista sir, o oh, nasa US. O oh, tama, nasa US yun eh. Pero anong ibig sabihin o? No? Dating kumilik kom Germany yun, di ba? Maria Jensen, ano ha? Hello. Good, uh, hello, ano, uh, good PM. I stay. Thank you, thank you. From Germany. ah Si Maria Jensen, ay taga Germany. Good uh, morning po. Morning pa or good afternoon sa Germany. Sa Amerika ang uh, umaga at Canada umaga. Pero sa Germany ay hapuna na at saka sa gitnang silangan. Ito sa mga bansang kapitbahay natin, kapares lang maliban sa Japan. Sa Australia naman, ahit sila ng 3 uh, hours, kaya gabi na sa kaila. Apit, uh, Balgona, Bansuelo. Good evening, Sir Mike. Uh, yung program, pareho tayo sa pag... oy ano ba yan? Ang naman, binabasa pa lang natin itong... Ano, bigang, uh, umaangat tayo mga pangalan itong ating binabasa. Ha? Uh, Tungkol sa Amerika, incumbent na may, ah, uh, ba? O oh, incumbent nga ho si ano, kung sinong uh, pwedeng manalo. Hindi sigurado kung mananalo si uh, Trump. Eh, Mayri, maliha. Ito si Maria Brown. Ah, uh, Maria Beltran Brown, watching from uh, USA. Ito, taga-US. Ah, oh, kumusta ba dyan? Mukhang hindi pa ho tapos ang bilangan dyan, ah. Ingat kayo dyan. Thank you, thank you. Ingat po sa inyo. God bless. Okay ho, ingat lang po kayo. Ah, Maria Brown, uh, ano, uh, Beltran Brown. Okay? Uh, ano balita sa Chicago? Baka nakakagulo rin dyan. Yung iba, eh, parang ganun, balita. Leticia Aya. Ah, o pano, huh? Kailan kaya mag-hearing ang Congress? Nakakamiss nag na. Nag-hearing na Ako, hindi nyo na balita. Nag-hearing po nung ano. Nung Thursday, nag-hearing. Tungkol sa telco, telecommunication. Ah, yung, uh, yung binabalita na kanina doon sa Sukatan. Nag-hearing po ang committee ni Congressman Mike Defensor kaya nga lumabas na mabilis na yung proseso ng pagkuhan ng mga permit kasi ho nag-resume na. Kasi yung palang committee yon Yung tungkol doon sa about ABS-CBN, Miralco at iba pa, hindi pa ho nag-resume. Yung committee lang tungkol sa um, pag malaman kung may inalam kung anong problema ng telco, bakit uh, mahina pa ng internet connection. So lumabas na ho sa Yung unang hearing after maupo si Velasco as speaker. Amy Chowa, sana po bago ano oh, ba yan ang pinabasa pa lang natin. Umaakit na eh. na Sana, Sana po bago matapos ang term ng Pangulo ay maparusahan daw ang magnanakaw sa gobyerno. Ayun nga yung aking panukala. Ang hindi lang yung mga kulong sila. Kailangan bitay. Hanggat walang bitay, hindi mawala ang nakawan sa Pilipinas. Tandaan niyo yung sinasabi ko. Ayun nga, sinasabi nga kanina ay dapat ay ng Pangulo ng panukalang batas na balik ang bitay o karoon ng bitay. At hindi naman ma-implement na yan pagkatapos ng kanyang term. Hindi naman ma-implement ngayon yan kasi nga mahaba ang proseso sa korte ng pagpapatunay kasi matagal ang justice system sa Pilipinas. Okay? Kaso na mga, nakaso ni Speaker, kaya ano? Kaso nga ang Speaker sa Kongreso, walang kwenta, ay ayaw magtrabaho ng maayos. Laging, ito, karabia, laging tulog. sabi nito? Dorotea de la Cruz, Alparo. Bah, speaker, baka nakikinig ka yan. Eh, sabi ni uh, Dorotea ay natutulog na madalas. Ah, Bill Ward uh, Bak, ano to? Baksa. Good evening, Sir Mike. Bakit po walang uh, investigasyon sa Kongreso regarding po sa ABS-CBN? Salamat po mula sa South Korea. Ay wala, hindi pa ako nag-resume. Yung committee niyan, yung iba ako nag-resume na. Pelya Galam, mabagal nga talaga yung speaker mag Maria Lani, ano, Lani Tama ka, Sir Mike. Sabi ni good evening po, Sir Mike. Thank you. Good evening din po sa inyo. Evangeline Cariaga, good evening, Sir. Thank you, thank you. Ah, uh, Aloha Nakano, Sir Mike, bakit po bakit po ba hindi ma ng death penalty? Ilang po ang paraan para matigil po ang korupsyon? Actually, wala pa hong wala pa ang pinapail. Wala pa hong, hong nagpapail ng parusang bitay tungkol sa grafting korupsyon. Yung pong nakapail na death penalty, parusang bitay sa Kongreso at Senado ay issue ng isyo sa drugs. Ah, yung mga drug lord, protector ng drug lord, yung palang ho yung uh, ah, ay pa lang ho yan. Ay hindi nga ho muusot sa Senado at Kongreso yung nga. Drug lord na nga pinag-usapan eh. Ay ito hong tungkol sa death penalty, tungkol sa mga corrupt government official, ni isa, wala pa nagpapile. Wala hong nagpapile. Kung ayaw nilang talakayin. So, sabi ko nga, ay ang Pangulo ang mag-request. At pag ang Pangulo nag-request ito, dapat uh, aproban. approvean. Pag hindi, ibig sabihin, hindi sila totoong kong kakampi ng Pangulo. At yan naman may implement pa after ng kanyang term dahil hindi na maaabot sa panahong ito. One, one year and eight months na lang eh. Pero pwede ma-approve ng batas. Yung implementation at saka pagpaparusa, matagal yon kasi nga po uh, may due process. yung sinasa, no? Ganda niyang sinasabi mo, Sir Mike, at tungkol sa bitay. Tama po, Leticia, Aya, o, uh, o Depa. No? Tama po, salamat po sa inyo. Salamat po, ha? Thank you, thank you. Ano naman itong kay Maria... Ayun, nawala, nawala. Bilis itong kay Maria ang uh, Brown tungkol sa ABB. Mm -hmm. Arnold uh, watching from uh, Ah, uh, na yan. Ayman Island. Sambay, sambayon Aurora Nakamura. Thank you, thank you. Rayma Flora. Rayma Flora. Thank you rin. Thank you so sa inyo. Ah, uh, totoo yan. Okay. Ah, uh, Morid uh, Lamponi. Tama po kayo sa Dapat niya ho ay certified agent ng Pangulog ng Duterte ang death penalty bill. Eh, wala nga. ayo eh. ayaw, sinasabi na nga natin eh. Ayaw nilang kumilos eh. Okay? Hmm, tama po kay sir. Sinasabi sa Korea. Sabi ni Velmar. Tama po yan. Okay? Ang Helena Matsu, ano? Matsoy. Eh. Gandang gabi, Sir Mike. Gandang gabi rin po sa inyo. LB Asilo Abe is also watching. Salamat po. Thank you, thank you. Jane M. Pilan is also watching. At ah, Narcisa Olili Montoya. Okay. Mahan, magandang gabi, Sir. Mike, thank you, thank you. Wala sa Pogyo. Bakit po kaya hindi? Ano to? Lumalabas ang sa stream uh, media ang interview sa isang sa isang ka-Eric. Uh, sa amin po sa SMN na lumalabas. Madalas ka na, interview sa amin yan. Eh. Ewan ko sa ibang media, wala po akong control sa ibang outlet or sa ibang network. Ewan kung ba tayo nilang ilabas. Ba si Ate habi ay nakamonitor din. Mike, hello, thank you. Ate, thank you, thank you. Mark Bill uh, Bildad. Hmm? Thank you po, Sir Mike. Salamat din po sa inyo. Salamat. Merlin, uh, uh Merlin uh, Gumajab. Okay, watching from Kuwait. Gumajab. Okay. Jennifer Rivero, watching from Obando, uh, Bulacan. Good morning, sa, good evening sa mga taga Bulacan. Sita bate, ano to? Balatero Lopez, tama. Nakapasok na ang NPA sa gobyerno. Ay, eh, dati nga ho, may mga cabinet secretary pang ini-appoint eh. Otilia Yorong, sir, sina, uh, sir, sa Senado maraming protector ng NPA. Bakit di napapansin? Eh, alam nyo, madali naman ho mag-akusa. Yung pagpapatunay nga ho, mahirap eh. Lalo na sa mga elected official, naku, napakahirap tanggalin niya mga yan. Kasi nga, may mandate, elected. Kaya kailangan na ikasuhan. Dahil pagka guilty, saka lang sila matatanggal. Ganun po yun. Pero kung ngayon mo kakasuhan, tapos magkakaroon ng hearing, tapos na yung term nila, hindi pa sila natatanggal. O kasi nga ho, isang taot, mahigit na lang. Dapat itong isong ito, mula nung 2016 or 2017, inumpisa na ito, dapat ang administrasyon para mahaba-haba yung proseso. So, ngayon po, eh, well, last two minutes na eh. Ha? Maraming hindi pa nagagawa na dapat ay gawin. Dapat nagawa noon. Pero ngayon, ngayon palang ginagawa. Kaya natin ko makakahabol. Loreto Zapatero Galang. Magandang gabi po, Sir Mike Abe. Thank you. Magandang gabi po sa inyo. Santos Banje. Tama lang po sinasabi ni Pangulong Duterte na mukha para ang uh, RC, Red Cross. Kasi tinawag din naman ni Senator Gordo na balasubas ang PhilHealth. Samantalang si Pangulong Duterte ang nangako na magbabayad after few days na hindi naman uh, nakabayad. Ganun ba Nay, nagbayad ho, pero at least 50% yata o oh, kulang 50% kasi 500 million ang nabayad. Ang utang ay 1.1 at continuous ang utang na yan, dahil kasi tuloy-tuloy na po nag-resume na. Nakakasas na dyan. Alam nyo, malalim po yung at malalim na po yung sugat sa pagitan po ni Pangulong Duterte at saka ni uh, Gordon. Ba, diba yun, yung mga gulita, si, si Senator Gordon, marami mong sinasabi laban sa gobyerno. Ang kasama biglang sumagot ng si Pangulong Duterte, kaya Duterte kamakailan, sabi niya, yung utak ni Gordon na ay napunta sa Chan, kasi raw lang kinang Chan, kumabot na sa ganung usapan eh. Matindi. Tess uh, Tradio, ano ha? Magandang gabi, Sir Mike. Thank you, thank you. Watching from Singapore. Kumusta kayo sa Singapore? Mabuhay sa... Ha? ano ito? Mike, buti nga na siya may nakuhang... May nakuhang kami dito ay wala kahit isang sentimo ganon, oh, ba't hindi kayo nakakakuha ng pera? Eh, di ba, 500 pesos monthly para ho sa mga senior citizen na walang hanap Okay, yan batas po yan. Judith, morning, Sir Mike. Good, uh, God bless. Thank you. Marcel ba uh, Baitoy, ano to? Uh, Dap Dapon. Good evening, Sir Mike. Dan, thank you, thank you. Ah, uh, Sir Mike, good afternoon po dito sa Oslo, Norway, taga-Europe. Magandang hapon. Yan pong investigasyon ng mga senador sa mga ito, ano, irrelevant sa mga dating NPA. Super sucking na po ang revelation. Pero, Senator Lacson, ano sa nasabi? Senator Lacson daw, okay, sandali. Ah. na Lacson ay patawa lang. Parang hindi naman seryoso sa hearing. As makabayan black, hindi pa rin nag sa hearing sa Senado. Well, yung pong pag sa hearing sa Senado, alam niyo, ang Senado po, wala magagawa dyan kung ayaw humarap ng mga kongresman. Mayroong parliamentary uh, courtesy na pinapairal po ang Senado at Kongreso. Anong ibig sabihin niyan? pagrespeto ang Senado sa mga kongresman, dapat respeto rin eh, ng kongresman uh, ang mga senador. Kaya po sa mga investigasyon, ah, uh, pwede hong imbitahan, pero kung ayaw dumalo, hindi lang mapipilit. Hindi lang pwedeng i-contempt ang kapwa senador kongresman. Hindi po. Hindi ka tulad ng mga sibilyan, pag inimbitahan ka at hindi ka dumalo, kinukontempt ka nila. Ang sila po mayroong parliamentary uh, courtesy na tinatawag pag ayaw humarap ng Kongresman sa investigasyon, walang magagawa ang Senado. Or yung congressman na magpatawag sa mga senador, wala rin sila magagawa kung ayaw. Pero kung voluntary, yan, walang makakapigil doon. Voluntary, ibang uwi Pero yung tatawagan mo para umatid ng hearing, malabo yun. Okay? Alam niyo, ito naman hong tungkol sa hearing ng Senado at Kongreso, sa Kongreso, in legislation yan. Hindi naman pwedeng manghusga dyan ang mga senador. Ang in aid of legislation ay para lang gumawa ng batas kung mayroong kulang na batas o sobrang batas, i-amend, i-amendahan, repeal or i-abolish ang batas kung may problema. Ilang hon trabaho. Ang Kongreso at Senado at mga komite, recommendatory lang. nagre -recommenda lang ho sila kung mga posibleng violation sa mga batas nating umiiral. Yun lang ho ang power nila. Recommendatory or mag-repeal, mag-amend, or uh, gumawa ng bagong batas. Yun lang ho. Hindi ho sila mga prosecutor. Hindi rin sila mga usgado, kaya limitado lang ho talaga ang power ng Congress at Senate sa mga in aid of legislation na kanilang ginagawa. Okay? Para at lang may idea lang po kayo. Dahil kasi huwag tayong haasang kaya nilang pakulong. Ang pagpapakulong ho ng mga committee niyan ay yung contempt lang. O hindi nakikipagtulungan sa kanila. Pero nga inuulit ko, yung congressman, hindi pwede lang i-contempt yan kasi nga mayroong parliamentary courtesy. Hindi ho sila pwedeng piliti kung ayaw umarap sa hearing. Kung magbo-volunteer, okay. Kaso hindi nga ho eh. Nida Australia, sana ho naintindihan yung sinasabi ko, yan po yung rules at mga batas na may iral both Congress and Senate. Nida Australia, ano ho, kasabar. Diba? Good evening, Sir Mike. Watching from Toronto, Canada. Good morning sa mga taga-Canada. Tracy uh, Rotte ano, Roterte. Hindi Duterte, ha? Roterte. Ah, Da Vinci. ano ha? Good evening po. Hindi na, bakit po kayo kung taga saan? Uy, si Ate Henny Ilagan is also watching. Mula dyan sa Batangas. Kumusta na kayo dyan? Gema Salabaya, Sila, Salabaria. Hello, Sir Mike from Thailand. ayo vlog pa talaga taga-Thailand. Boots, uh, ayos ano ha? Good evening, Sir Mike from Milan, Italian. Diba? Thank you. Hmm. Dito nga sa barangay, sabi ni Ate, dito nga sa barangay namin. Kaya hindi kami ay, um, hmm? -huh. ay anak kaming mga susuportahan. Oo nga. Well, ay, wala eh. Hindi ho, talaga magulo yan. nasa batas ko yung pagbibigay ng pera. Okay. Ate Henny, thank you, thank you. Good evening. Mike, thank you, thank you. Ingat lang kayo dyan. Uh, Isadora Rihas good evening po, Sir Mike. Thank you. Uh, Elisilin uh, Ganitano. Sir Mike, update lang po sa bagong uh, bagyo, Sir. Well, uh, hindi naman malaking problema yung ano. Ang bag, bagyon si, uh, ang tawag ito, si Sonya Nasa Northern Luzon. Hindi ito katulad po no, ano, sa aking mga interview no, na karang araw, hindi po ito katulad ng Rolly na napakalakas at malaki ang na-damage na din sa Bicol, sa Udyang Tagalog, Quezon Province, Batangas at iba pa. Ang laklalong sa Quezon Province at uh, Bicol, napakalaki ng damage sinira noong uh, Rolly. Pero itong si Sony, si Sony, ano? Sony, ay hindi naman hong ganong kalaking uh, problema. Hindi, hindi ganong katindi. Okay? Although, kailangan iwasan pa rin. Ano po yung mga landslide, flooding at kung ano, kasi yung mga bundok na matagal nang nauulan, lumalambot yan. Pag lumambot yung uh, lupa, bibigay talaga yan. Kaya ingat pa rin po yung mga nakatira doon. Kung hanggat maaari, umalis na rin. Okay? Para hindi na ho ma-landslide at saka ho ma-flooding. Ah, Pilipa Abelino at Tian. Hello, Sir Mike. Hello po, Sir Mike. Uh, Mike Abi Opinions. Thank you, thank you. Watching uh, mula ho sa Damascus, Syria. Ayan, sa mga taga-Syria, kumusta na kayo? Ah, sige. At okay uh, huwag kayo masyadong dyan. At yung mga ambasador na mga pasaway, pinahi, pinananagot na. Wala nang mabulilyaso po yung ambasador, uh, Philippine ambassador to uh, Brazil na nang bugbog ng kasambahay. Naging kontroversal. Meron pang isang ambasador sa Australia, pinag-uusapan na rin. Matagal lang pinag-uusapan yung ambasador dyan sa Syria na hindi naman nakakatulong doon sa Pilipino dyan. Ewan ko ba kung nangyayari na. Lalo na po yung 52 na mga Pilipino dyan. Hindi makauwi-uwi. Yung iba nakauwi na, pero marami pa rin naiwan. Sana ho ay matulungan. Kumusta na po ang mga taga-Syria, ang mga OFW, taga-Lebanon at sa maraming lugar dyan sa gitnang silangan. Ah, Joyce Calvin watching live mula sa Macau, China. Thank you, thank you. God bless you always, sabi ni uh, Philippa. Thank you, thank you po sa inyo. Dorotea de la Cruz Alparo. Hello po, from Israel. Ayun, si Dorotea de la Cruz pala Alparo ay taga-Israel. Ninyo Artoyo. Okay, good evening Sir Mike watching from Santa Maria, Bulacan. Kumusta po ang mga taga Bulacan? Ingat lang po kayo. Okay, okay. Salamat po. Larry Kapanban. Hello Sir Mike, good evening watching from Abu Dhabi. Sige lang po, magtanong po kayo. Taabot na akin kakayanin, akin pong isasagutin ang inyong mga tanong. Leia Cruz Pase. Hello po Sir Mike, good evening po. Itatanong ko lang po bakit po pag uh, returning OFW may bayad po ang subtest? test. Samantalang yung mga pauwi, po ay sagot lahat ng gobyerno. Walang bayad na swab test. Ang nagbabayad po ay uh, PhilHealth, Red Cross po. O baka no, umuwi kayo, eh, may nag-aaway pa yung PhilHealth at ano, Kasi tumigil ng operasyon ng uh, Red Cross nung nakaraan. Ngayon po, nag-resume na. Ang lahat ng nag uh, balikbayan, basta OFW, libre po ang swab test, transportation, accommodation, at food. Ha? Sa mga hotel pa. Aga uh, na kayo 3 to 5 days na sa mga merong kang accommodation yung ng gobyerno. Pag nag negative po sa virus, papauwi na kayo. Pero kung positive, 14 days po kayong quarantine. Libre po 'yan. Gobyerno nagbabayad. At uh, Red Cross po nag aasikas diyan sa airport. Pag kayo ng pera, okay, magkakaayong bayad Madodoble 'yan. Rocket po 'yan. Alam kung so sobra sa 4,000. Oh, kung ano man basta kung doon kay sa Red Cross, tama lang ho yung presyo niyan. Actually, mayroon pinalabas na memorandum order si Pangulong Duterte. Ano? Ah, sorry. Executive order. Ito. Executive order 118. Layunin po ng executive order 118 na ito na uh, price tag. Pare-parehas ang price po ng swab test. Talagang 4,000 yata. Basta kung magkano ho yan, 4,000 na 4,500. Yun lang. Pag lumampas doon, hindi na pwede. Yung mga hospital at laboratory na umaabuso, mananagot kayo, sabi ni Senador Bongo, na siyang chairman ng Committee on Health, at ka uh, siyempre, yun naman akong kalyado ni Pangulong Duterte, silang dalawa. Executive Order 118, price tag. Hindi pwedeng uh, overprice ang swab test. Kaya po, ingat po kayo. Pag dumating kayo sa airport, sinangil kayo ng mahal, huwag kayong pumayag. Libre nga yan eh. Pinuprovide ng uh, Red Cross at babayaran ng PhilHealth ng gobyerno. Okay. Sana na nasagot ko ang tanong nyo. Emelda Di Mayuga, watching from uh, BC. Ano ba ang BC? British of Columbia ba yan? Ah, uh, tilipit ng ano, eh, pakay, pakay. Mang, parang hindi na po ako manghula. Eh, pakay, bangkit na nun yan. Kasi pag busy, kayo na nakakaalam nun. Ah, pakay lang ho. Pwede naman ang British Columbia o kung ano man. oh, hindi ko alam kung ano yung busy. Yun yung nabangkit ko lang. Na, baka hindi naman tagaroon. Kamali tuloy ako. Imelda Di Mayuga, lang ha. Kung ano yung ng busy. Ah, Giovanni uh, Di Juan Pano. Watching from Saudi, uh, Saudi Arabia. Good evening, Sir Mike. Thank you po sa inyo. Thank you, thank you. Uh, Pipito Garcia, good evening Sir Mike, watching from Dait, Kawarinis Norte. Uy, kumusta ba ang Kamarinis Norte? Hindi ba kayo naging damay nitong uh, typhoon na si uh, Rolly? Yung kam suryata ang biktima. Kamarinis Sur at saka Albay at Katanduanis yata ang binugbog. Okay? So, hindi ako nagkakamali. Hmm? Ay, uh, Dila Garcia ay taga watching from Taiwan. Uy, sa Taiwan po medyo malamig-lamig na dyan, di ba? Okay, Tagamilan Milan nga si Boots. Tama, nabakit ko kanina yan. Villanueva po hiko. Okay? Sir Mike, good evening. Watching from Taiwan pa rin. Maulan po uh, kami dito. Ay, eh, maulan. Kumusta po dyan? Ang bag si Siony, Okay, sa Northern Luzon. Yan po yung paparamdam dito sa Metro Manila. Wala pong ulan. Kanina, kanting ambon-ambon lang kanina. Pero sa Northern Luzon po, eh, medyo may pag-ulan ulit nga po yan dahil yun ang tinamaan ng bagyong si Shoney. Okay, Siony ang pangalan niya. Na uh, nakalabas na ho at yan naman ay hindi na malaking problema. Uh, sabihin yan po ay uh, ang sabi nga sa akin ng pag-asa ay maaaring Uh, kanina or, or bukas ay lalabas yan o ngayong half gabi ah husnas ano ito sa bandal sa sakud, sa kudin ano sa tama ba yan hello sir mike watching from riyadh saudi arabia kumusta na po kayo mga taga saudi uh, Mored lamponi is also watching thank you e, ano ito incarnation uh, person, ano? good evening sir mike watching from sweden You are right, Sir Mike. Abe, abitay. Ah, I agree with uh, everything you said. Thank you, thank you po sa inyo. Ha? Kailan mag, uh, mag, kailangan maghipit ng batas ng Pilipinas ba bitayin ang mga uh, ano, involved sa katiwalian. Tama po yan. Thank you, thank you. Ha? Maria Magpantangay uh, Brosola. Hello po, Sir Mike. Good evening po. Gantang gabi rin po sa inyo. Daisy Osman Lilangan. Uy, hello po, Sir Mike. Good evening. Uy, kumusta na? Tess. Daisy, taga nasa south na ito na sa Singapore. Ayan, ha? taga Singapore. Isa ito sa mga tumutulong sa OFW. Doon sa Middle East, lalo sa Syria. Salamat, Tess. Bayanin-bayanin ito. Talagang ito ho yung uh, active na active na tumutulong sa lahat ng mga OFW na may problema sa Middle East, especially sa Syria. Buhay ka, Tess. Sana dumami ang lahi katulad mo. At nagmamahal sa kapwa OFW. Ingat-ingat lang. Okay? Mike Swan. Ah, good evening. Ah, thank you, thank you. Thank you, thank you po. Ingat lang po kayo. Maribel, Maribel, uh, ano ito? Sir Mike, good evening. Ah, uh, Sir Mike, ano, God bless. Uh, always from uh, Ireland. Sa ano? Sa uh, Europe. Alam mo, napakaraming bansa sa Europe. Ano, ha? Marami rin Pilipino dyan. Tama yan. Violet Morales, Buag, ano ha? Buag. Good evening, Sir Mike. Good afternoon. Uh, bakit good afternoon? Bakit sa kanila good afternoon. Dito gabi na sa amin. Watching from Dubai, United Arab Emirates. Hapon niya sa kanila. Salamat. Si Lirino Meba. Uh, hello, Sir Mike. Uh, hello, hello. Hello, Sir. Good morning po. Ana, uh, Torino, Italy. May balita po ba tungkol sa BBM at uh, Bilini? Uh, Teka na muna hindi pa ho tapos. Alam nyo, nasa Korte Suprema, nasa sala ho ni Justice Leone ng usapin. Okay? Nang hingi siya ng komento sa Office of Solicitor General, nagsumitin na siya. Yung Comelec hiningan din. Eh, para naman, back to zero yun. Bakit kailangan hingan pa yun? Ang pinag-usapan dito, may dayaan daw, sabi ng mga Marcos. Yan ang dapat alamin kung uh, ito ba'y may ebidensya o wala. Yun dapat alamin. Pero ang ginawa nito si Jonen, Justice Jonen, eh, hining anong komento yung, yung uh, Solicitor General at saka ang Comelec tungkol doon sa petisyon. Ayan, takalan ng petisyon yun. Parang nag-uumpisa pa lang ang dating. Kaya nga medyo nalilito yung iba dyan. Anyway, wala tayong magagawa. Nasa Korte Suprema, especially ang PET, Presidential Electoral Tribunal nasa korte yung kaso, ayaw kana discuss mabuti pero yun po, wala pa rin update. Uh, Selene si pa rin po ang Vice President until now at si Marcos naman ay nag-aabang at sa na kanyang paniwala, siya ang mong Vice President noong 2020 2016 Presidential Election. Salvador Palisteros, watching from Vienna, Australia. Good afternoon, Sir Mike. Tanong ko lang po, inalis pa ni, inalis na ba, ano? inalis pa ni Bilasco? Hmm. Sine to? Sina Marcoleta Barsaga, Antonino, ano Antonio uh, Alvarado, Remulla at Defensor. Wala pa naman pong order. Nandiyan pa rin sila. Una-una, nakareses po ang Kongreso. Hindi sila pwedeng tanggalin ng nakareses. Kaya wala pa po. Ah, nandiyan pa rin sila. Sila pa rin po yung mag magkakasama. Yan yung mga bida dun sa mga hearing. Actually, sila yung nagbalik ng tiwala ng taong bayan sa ating Kongreso dahil masisipag sila, matagat ng trabaho talaga sila. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat po sana sa sagot ko yung inyong mga tanong. Hindi kasi pwedeng mag-rebump kapag naka-recess. Bawal mag ano, kasi ho sa ang pag-recess, ang allowed nagawin gawin ng Kongreso at Senado ay hearing. Pero yung mga reshuffle at kung ano ang gagawin sa mga committee chairman, hindi pwedeng galawin kung naka-recess ang ating Kongreso. Okay. Lisa uh, uh, Mosot, ano ito? Operman. foreigner ito. Ah, ayun. Kaya pala Watching from Germany, sir. Mike. Friend po tayo sa Facebook. Thank you. Thank you. Salamat din po, ha? Risa, thank you, ha? Ano to? Laure Has Masot, uh, ano to? Masot ah, uh, Hopperman. Amabi okay. Risa, thank you, ha? Okay. Thank you, thank you. Salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala. Mike, abi opinions, ha? Huwag po kalimutan. like na rin po ninyo. Subscribe, share, ang mic abi opinions yung pong opinions merong s ano ha para at notification bell pindutin na rin po ninyo para automatic po ay lagi kayong updated sa akin lahat ng mga ginagawa uh, live or uh, in inupload sa social sa doon po sa uh, YouTube nandiyan po balikan po niyo yung aking YouTube channel nandun po ang lahat napakarami mga videos ng na mga nakaraan yung mga na miss po ninyo ng mga programa ko sa radio television nandoon na miss niyo na aking mga live na Facebook live nandoon din po at saka yung aking programa sa sukatan sa radyo uh, o sa pambayan sa television naka nandoon po yung mga highlights mga importante napakarami ko ng video mga 300 plus na yata doon sa Mike Abi uh, opinions ano ha uh, ilagay po niyo yung opinions ha? hindi pwedeng Mike lang baka ako sa kay makarating na channel Mike Abi uh, opinions sa uh, uh, Facebook at YouTube channel at uh, siguro sa mga Hopefully, sa susunod na buwan, or susunod na ilang pagkakataon ay doon na tayo pwede mag maglalive din tayo sa sa YouTube. Ngayon po ay naka-live tayo sa uh, sa Facebook pa muna dahil ho kasi merong requirements po ang ang uh, YouTube. Eh dahil bago lang pa naman itong aking channel na ito sa Facebook sa sa social media, wala pang tamang-tama, 3 -tama, months na pala. 3 months na kasi first week ng August 'yan eh. So ngayong uh, Oktobre ay 3 months na po itong uh, Facebook at YouTube channel ko. Kaya hindi pa ako nakakasunod sa requirements ng uh, na tayo sa Facebook. Pero ano naman yan. Yung nandito sa Facebook, ina-upload dun sa YouTube channel. Pagka nag-live ako sa YouTube channel, pwedeng i-upload naman dito ho sa Facebook. Palitan lang yan. Kaya huwag oh, niyo kalimutan. Mike Abe Opinions. Ano ha? Nakibanggit na rin ho ninyo sa inyong mga kapitbahay, mga kaibigan, mga OFW, kung saan-saan, para updated po kayo sa mga nangyari dahil dito ho sa aking uh, ginagawa araw-araw dito, wala akong pwedeng pakapigil dyan. Sa aking mga ginagawa, gusto kong sabihin sa inyo, yung totoo. Ah, wala akong personal na interes sa uh, kung saan man. Tumutulong tayo sa gobyerno, hando, ganun yun. Pero yung aking malayang uh, mga pananaw, opinion, uh, interpretation, komentary, analysis, malayang malayo ko pong malayang malaya ko po yung nagagawa dito po sa ating YouTube channel. Okay, nako na tayo. marami na itong nagtatanong yata, nalampas ako na. Ah, Marina magpat. Ay, oh, tama. Ay, ito, bakit na rin kanina. Pero ang bibilis naman. Pinabasa natin yung mabilis na, ha? Hello po, good evening. Ito, Mar Marina, Marina, nabangkit na kanina. Okay. Ah, ano ito? Marina Libos, ano? Libusada. Okay, good evening, Sir Mike. Watching from uh, San Jose del Monte, Bulacan. Okay, thank you, thank you. Ano? Dapat daw uh, ang kasuhan ng mga ha? Uh, makabayan black. Oh, ang kasuhan nga, ho. Uh, para ho uh, magkaroon ng pagilitis. Kasi hindi sila pwedeng matanggal kung... Ako sa lang. Kailangan po yung pagpapatunay. Aileen Arcelo. Good evening po. Okay, thank you, thank you, Mike. Thank you, thank you, Mike. Abi uh, watching from Hong Kong. Lagi po akong uh, uh, nag-aabang sa live ninyo. Uh, sir, God bless you po. Thank you, thank you. Huh? Aileen, ingat lang dyan po sa Hong Kong. Thank you, thank you. Sir Mike, nakikinig po ang mga OFW na sa Syria now. At yung nasa video po, sana po ay mapansin nila. Okay, thank you, thank you. Kay si uh, Osman Lilangan. Thank you, all, yung mga kababayan natin sa Syria, huwag kayo mawala ng pag-asa. Ah? At ginagawa naman ng paraan. Napakabagal ng taga nito si Luxin. Hindi ko nga alam kung anong ginagawa natin si Luxin. Kulang sa, para itong pako ay kulang sa pokpok. Pag, alam mo ang pako, ganoon, di ba? Ang pako nakaganoon. Pag hindi pinok, pag hindi nakaganoon naka lang, pag hindi pinokpok, hindi bumabaon. Ayan ho, ang hinihintay ng ibang cabinet secretary, pokpokin pa ng presidente. Talaga super bagal yung mga taong yan. Ah, Sige, okay mo lang pag-asa at kukulit-kukulit, kinukulit-kulit kukulit na hook. Kinukulit ko na yung mga taong yan. Otelia Yurong. Ah, lahat sila ay korap. Ayan, ho. Ah, sabi ni Otelia, nila lahat na korap. Hindi naman. Pero marami talagang korap sa gobyerno. Namin na ng Pangulo yan. Okay? Min Pina. Tama ba yan? Min Pina Si Dibera. Good evening, Sir Mike. Watching from Taipei, Taiwan. Uy, makarating ako dyan dalawang beses na. Malamig-lamig dyan sa mga panahon ito. November din ako magpunta niya nung ano man taon yun. Nakon, lamig. Ha? Maria Leia Ombion. Ombion ba yan? Ombion. God bless you. Okay? Ganda po sa inyo. Hindi na ko taga saan. Beth Soriano. Good evening po from South uh, Carolina, USA. Nako. ano nangyari dyan? Tapos na ba ang bilangan dyan sa South Carolina? Mukhang, oh, tama, tapos na yata yung counting. Sino mang nanalo dyan? Ah, talagang hindi pa ho alam. Uh, alam niyo yung, yung eleksyon sa Amerika, makasalimot itong panahong ito sabi nga ni Trump, hindi daw siya bababa. Hindi rin hindi daw siya magkukonsid. Ako, naloko na. Huwag makakaroon magkakaroon ng political crisis. Or constitutional crisis yan. Kapag ka, hindi oh, bumaba, pag alam, pag talo na siya, tayo pang bumaba, Apag, mahirap yan. Anong gagawin niya? Baka kalad ka rin niya ng, uh, ng, ng, ng sundalo. Eh, hindi ko alam kung mangyayari rin gayon. Ah, uh, Dorley uh, Villanueva Ocon. Tama ba yan? Good evening, Sir Mike. Watching from uh, Palawan. Thank you po. Good evening po sa mga taga-Palawan. Salamat po sa inyo. Thank you, thank you. Uh, tama po kay Sir Mike. I agree. You are with yung talagang dapat na bitay talaga ay para ho malunasan na ho ang uh, talamak na mga korupsyon dito sa ating bansa. Ay, oh, ito ay uh, mula kay, ano, you know, galing pala dito ng Oslo, Norway. Good afternoon po, dito, sa oh, Oslo, Norway, mula ho dito kay Maricel uh, Dapon. Okay, Dapon yung apel Okay, salamat Maricel, ha? talagang yun ang kailangan. Ah, ni na dumlaw. Makala, ano Makalangkom. Tama ano ba yun? Makalangkom. Ayan, ha? Good evening po, Sir Mike. Ah, Kumusta na po? Watching from uh, Doha, Qatar. Mm -hmm. Gandang hapon po sa mga taga-Qatar. Marlene Hidago. Sir Mike, pwede po bang uh, bawiin ang mga party list, Ang mga, ano to? Bawiin ang mga party list ng mga recruit, nag-recruit or uh, mga recruiter ng OFW. Anong bawiin? Babawiin yung party list? Uh, Marlene, paka, hindi ko alam kung ano yung mo eh. Pe, uh, sabi mo rito, Sir Mike, pwede po bang bawiin ang mga party list ng mga nag-recruit sa NPA? Ano, ba babawiin mo yung party list? party list? batas po yun eh. Yung pong, uh, kaya po may party list, kasi kaya mayroon tayong party list system, kasi under the law, kasali talaga sa ating regular election every three years, ang party list law, party list system. Ang, ang binoboto ng mga tao, yung party list, organization. Then yung organization nila, yun ang naglalagay ng kanilang mga congressman. So elected po yung party list. sabi ko kanina pa, mahirap tanggalin yung elected. Okay? Yan eh, maliban lang kung kasuhan at guilty sila, yung magiging ground ng speaker para sila i-relieve o tanggalin. Pero kung ako pa lang, hindi ho ganong kadali. Mahihirap ang tanggalin ng isang elected official. Ito pinakamahirap. Mga local or national position, mahirap pag-elected. Na na natatanggal lang po ang elected official kung merong final decision. Ang korte na siya guilty sa anumang paglabag sa batas, especially kung ang violation ay dapat ay pagtanggal sa kanya. Hindi ho basta, nambawa, na, na decision sa lower court o kaya sandigang bayan, pero yun ay subject for appeal sa court of appeals or kaya uh, Supreme Court. So, hindi pa final yon. Pagka ina-appeal sa Supreme Court, pag umabot sa Supreme Court ang kaso at nagsabi ng, sinabi ng Supreme Court na final ito, guilty talaga, yun, saka lang sila pwedeng tanggalin. Pero ang habang proseso nun. Pero kung sa lower court lang, ay sandigang bayan lang, lahat yan ay subject for appeal sa pinakamataas na hukuman ng Supreme Court. Kaya matagal na matagal nga po bago ho matanggal ang isang elected. Kahit pa sabihin yung komunista yan or mamamatay tao kung ano man ang inyong akusasyon, may just process pa rin po under the law. May proseso ng pagtanggal at papanagot sa mga tao. Hindi ko pipiritatanggol sila. Kung yung paniniwala ay mga maling tao sila, masasamang tao sila, ayan ho ay subject para po patunayan. Ang korte po magsasabi, after ng trial, kung guilty o not guilty ang isang organization, o isang tao, o isang elected official. Sige po, sana huwag niyo kung magtampo okay, mag sa akin, pinapaliwanan ko lang ho, yung due process, ah, law is law, no one is above the law. Yan po ang sinasabi ko. Okay? Uh, Paul, uh, dalawampu, Manalo. Okay ito, dalawampu na, Manalo pa. Sir Mike, bakit kaya walang uh, taga-media? Ang interesado na uh, Ibunyag, yung sa Ibunyag na Eric Okay? Nakap uh, ang dami ho. E sa amin nga ho sa SMNA at DCIR, lagi ho namin bina, binabalita na ay mga kasamahan diyan. Lagi nga lang ni interview pa eh. Yung ibang media, hindi ko alam kung bakit sila hindi ang interesado. Pero sa SMNA, DCIR po nila binabalita yan. Monina Satyo, ano ha? Kanina pang 4 p.m. na matay yung uh, internet sa Pilipinas. Di ko makausap yung kapatid ko sa Kainta. Internet, meron po ah. Dito sa Metro Manila. May internet po ah. Sa kainta, malapit lang. Kapit-bahay lang ng uh, Metro Manila. Isang tulay na maliit ang pagkita ng pastigat ng kainta. Wala daw internet sa kainta. Baka doon sa bahay lang ng kapatid mo, Monica. Kumisang gano'n. Hindi sa buong kainta, hindi sa buong uh, Rizal. Kumisang ho, eh, doon lang sa bahay nila. Baka, eh, tsaga-tsaga lang. Baka, uh, baka nasabit lang sa kapit-bahay yung... Joke <laughs> lang, baka ganon. Okay, okay. Thank you, thank you. Ingkay Minamis Anto. Mina Misawa. Paano naman po yung mga drug lord na gobyerno naman? Pala ang mga sundalo, ano? Uh, mga sundalo, recycle yata walang, huh? ano ito? Uh, recycle yata. Watching from uh, si Japan. Magandang gabi po. Ano yun? Paano naman daw po yung mga drug lord? Eh, nasa gobyerno. Well, madali yung sabihin nyo kung nasa gobyerno, kung nasa gobyerno sila, eh ang iparusang bitay tungkol sa mga drug lord, di nga ho gumagalaw sa Senado at Kongreso. Yung parusang bitay para sa mga death penalty nga ho, para dun sa mga corrupt, wala pang naipapile. Eh wala pang pag-usapan. Pero may nagpile na po dun sa death penalty sa mga drug lord, si Bato, Senator Bato de la Rosa at Senator Manny Pacquiao. Pero nagagalit na nga yung dalawa dahil hindi gumagalaw sa committee ni Gordon. Kasi si Gordon po ang chairman ng committee on justice ng Senado at dadaan sa kanya yung panukalang batas na yan. Nako, inupuan naman. Hindi ho tinatalakay. Ayan. Kahit si Gordon, controversial. Blue Ribbon Committee Chairman, Justice Committee, pero yung panukalang batas sa uh, bitay ay hindi nga ho ginagalap. Hindi ko alam kung baka. Mm -hmm. Yes, uh, trajo. Tama, Sir Mike. Hanggang wala pang parusang bitay, hindi ho talaga ilan tatakot ng uh, mangurap. Watching from Singapore na bakit kanina yan. Concepcion uh, de los Angeles, Hello, Sir Mike, watching from Kabite. Kumusta na po ang mga taga-Kabite? Ayun, thank you, thank you, mga taga-Kabite. Ingat-ingat po kayo. Mm hmm? Oh, kaya palubog na pala ako ng palubog. <laughs> thank you, thank you. Sorry po, Ah, huh? uh, Jenny Cruz. Ah, uh, good uh, evening, Sir Mike. Thank you, thank you. Magandang karami po sa inyo. Ah, uh, jo Jona, Joanna. Okay, right? Jona, ano, Tanaka, Cardel. Good evening po, Sir Mike. Good evening po sa inyo. Elizabeth, uh, ano ito? Opreros ah, Bardenas, hello, ah, happy weekend Sir Mike, Abi and family, thank you po sa inyo, ingat-ingat lang po, thank you, thank you. Ayun, watching from Japan, taga-Japan pala si Joanna Tanaka, Ardel, ano, kardel okay, as ATV uh, Try, ano, ah, ha? gandang gabi po Sir Mike, Ano po mula ho sa Canada, ayun, ah, sangkay sa Canada, good morning po sa mga taga-Canada, sa Canada at sa Amerika. Nagbago ng oras ngayon. Pati sa Europe, nagbago na rin. Kaya sa dito sa atin sa Pilipinas ay one minute bago mag 9 o'clock. So mag alas 7 rin. One minute bago mag, uh, mag seven o'clock. Yan po sa Canada. Uh, kung saan lugar. Para dito sa Amerika, conforme sa kanilang lugar. Kasi two, uh, two hours ang um, late pero uh, 12 hour hindi uh, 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 ano pero sa inyo umaga dito sa amin ay gabi kaya mahaba oras ang pinag sa. So, thank you, thank you. Banggitan natin kanina 'yan. As Elizabeth pala hello kabayan watching from uh, Netherlands Elizabeth uh, Bardenas pala ay taga uh, Netherlands sa Europe po ito kumusta na po sa Europe good uh, afternoon po sa inyo at gabi naman sa Pilipinas Bobet Indoso Borja, good evening po uh, sir Idol Mike good uh, evening po Olivia Oli, ano Olivia Oliveira good Evening po dyan. Ah, ganda naman itong ano niya. Olivia, uh, Olivia Oliveira. Olivia Olivera. Ayos. Ah, yes, Ang apelido mo talaga. Olivera. Eh. Good evening. Ano uh, wala siyang tanong? Oh, magtanong lang po kayo. At kung uh, ka kaya kong sagutin, isasagutin po natin. Basta naabot ng ating kaalaman at kakayanahan under the law at saka sa mga proyekto ginagawa ng gobyerno. Neptali pan ano, panganiban. Sa next election raw po, ay di-disqualified raw po ang mga uh, mapapatunayan sa mga ano to, makakaliwang partido. Sana nga po ay, ano ha, okay. Sana nga, naman po, ano. Ano to, labor ako, o oh, sige, labor daw, no ibig sabihin. Anyway, yun naman talaga, proses, yun lang ho, doon sila, sa, court sa korte na lang, ayun, pagka ho eleksyon, yun ang pinakamabisa. Yung mga elected official, gusto nyo makatanggi, makaganti kahit na sino, di huwag yung supportan sa eleksyon, Yan lang makaganti, yun lang, doon sila mawawala. Pero pag na ako, na, oh, napakahirap ang tanggalin yan. Mahabang proseso. Ang pinaka-mabisa dyan, yung pagkaho eleksyon. Kung ayaw yung suportahan, hindi siya makakapunta sa Kongreso o sa Senado, kung saan. So, matagal pa yon 2019. Ano, 2019? 2022 pa. Sa Mayo ang ating 2022 po yung National, Presidential, National and Local election. More red lamponi. Sir Mike, ha? Uh, huh? Ah, itong hearing-hearing sa Kongreso. Uh, red tagging. Ano tawag ito? Sir Mike? May hearing din po ba sa Kongreso tungkol sa red tagging terrorist? Ay, naku, pahinsan na kayo, mukhang wala eh. Eh, yung mga, mga hearing doon, na mga dating hearing na naputol, hindi nga ako nag-resume. Isa lang nag yung Committee on Public Account ni Mike Defensor. So, sa telco, telecommunication. Yung ibang mga hearing, hindi nga ako na in aid of legislation, may mga resolution, may mga panukalang batas, hindi pa rin ako nagagawa eh. Ay kung tungkol din sa retagin ako, hindi ako sumasakay dyan ng ibang congressman. Uh, Senado lang ho ang una nag-imbestiga. Ewan natin. Baka sakali. Pero hindi ko alam kung kailan. Pero ngayon po, wala man lang nagpaplan plan Wala nga resolution para po tungkol doon sa investigation eh. Ewan kung bakit. Dahil kasamahan nila siguro. Kaya ayaw gawin. Mila Ahilyon. Okay. Good evening, Sir Mike. Watching from uh, Singapore. Ahilyon. Ah? Ahilyon. Uh -huh. Ahilyon. Sandali. Taga Singapore. Ala. Ah, sige. Good evening po sa mga taga-Singapore kasi kaparetsang oras na yun. Dalawang minuto, makaraan ng alas 9 ng gabi. Basilan lori. Sir Mike, dito po sa Japan, nag-resign sila or nagpapakamatay pag uh, nabuking sa alokohan. Ako eh, totoo yan. Eh dito sa atin, hindi, nagpe-press conference pa eh. Maharap pa sa national television. to sila guilty. Pagka naka-election, tumatakbo pa. Eh kung dito lang sa atin yung mga suspects sa corruption or kaya mayroong pending na kaso sa mga korte, kung sila nag-i-resign, papakamatay, kakaunti ang matitira. <laughs> Maniwala kayo sa akin. Kakaunti ang matitira ang politiko kung nagpapakamatay dito ang nakakasuhan ng korupsyon o kaya ay yung uh, nahi mayroong kahiyan. Kakaunti po ang matitira buhay sa dami ng korup. And sa Japan, totoo yan. Para kere, di ba? Sa Germany nga, ay eh, papasagasa sa tren. Eh. Sa asamba yung bansa na nagbabaro sa sarili. Really? Germany din yata yun. Saka dyan sa South Korea ah, Sa China, death penalty talaga. Ay dito sa atin, hindi ho. oh, kakapalang muka. Nagpe-press conference pa. May mga bodyguard pa. Ayayabang pa. Hindi daw sila guilty. Malinis na konsensya nila. Sa kabila ng lalaki ng kailang mga mansion. Dito sa Metro Manila, sa probinsya. ah ibang nga dyan, may mga aeroplano pa. ibang nga dyan, ho, ay uh, uh grabe ang sarap sa buhay. Ang buhay nila. Nagkakatira sa mga eksklusibong subdivision sa Metro Manila at sa labas ng Metro Manila. Abroad ng abroad ang buong pamilya, nag-aaral sa mga exclusive na mga eskwilahan, pero nagtatrabaho sa gobyerno ang mga magulang. So kung hindi nagnakaw yun, hindi lang magagawa yun. Eh tama yung sinabi, sinabi ng Pangulo na sa babaan, hindi nakawan. Hindi lang, Mr. President, mula sa USEC, ASEC, Director, Regional Director, pra uh, Project Manager, Engineer, District Engineer, ng DPWS. Ako, napakarami ho ng corrupt dyan. Ha? At kaya nga sabi ko nga, parusang pitay. At hindi nang nga't nagagawa nang ang batas para dyan Walang mangyayari. Di ba yun sinasabi rin ni Greg Belica? Si Greg Belico, ah, Belica, di ba? Grego, yung commissioner ng Presidential Anti-Graft Commission. Gusto rin niya bitay. Eh, kaso, hindi ko alam. Ba't ayaw certified ng Pangulo? Wala naman nagpano ka lang gawin niya. Tayo lang nagsasabi. Hindi ko sinasabi, protect sila. Pero ayaw lang gawin. Sabi ko nga, ito nga yung pinakamagandang, ulitin ko sinabi ko kanina, ito yung pinakamagandang legacy na may iwat, may pamamana ng Pangulong Duterte. Tal, hindi naman ma-implement niya sa kanyang administration eh. ah, Kung itong batas na ito sa loob ng isang buwan, mat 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 antagal ng trial po tungkol sa korupsyon, tapos na yung term niya, wala pang, wala pang mabibitay. Kasi nga ho, matagal ang trial. Kung may mabibitay niya, next government na. Pero hindi siya nagpabitay, kundi yung batas. Wala siya kasalanan. Pero hindi ho nagagawa eh. Hindi ko rin alam kung bakit. Bong Sanchez, good evening po sir. Mike watching from Negros Oriental musta po ang mga taga Negros? Good evening po, Sir Mike. Ito naman. Hindi ko alam kung Japanese o Hapon o sulat na ito. Hindi malang lang hubi na kitang pangalan. Ah, good evening po, Sir Mike. Pero yung pangalan mo, baka kalamot abi yung apelido ko. Nakakaintindi ako ng sulat ng Japan o ng Hapon, ng Chinese. Ay, hindi po. Mm -hmm. Although marami ko kami kamag-anak niya sa Japan. Ah, marami pa kami at ang kamukhang taga mga Hapon. Hindi ko nga alam eh. Lahi namin ni eh, Mindoro at Batangas. Mukha nung mga nanggera noong araw, nalahian yata. Eh, yung lolo ko at kayo, ano, wala akong nagkwento. Baka yung mga lola at lola ng lolo ko, yun ang may lahi ng araw. <laughs> Kaya gano'n. Okay? Ah, Bea Reyes. Ano, ha? Hello, Sir Mike. Watching from uh, ano ito? Turin, Italy. Salamat po. Ah, sir, ingat po kayo dyan. Thank you, thank you. Mike, abi opinion. Sabi niyo kalimutan. Ha? Ah. Like, share, at saka, subscribe. Yung notification bell. Pindot-pindot na rin lang po para updated po kayo. Sa dami po ng mga video at live na aking ginagawa dito po sa Facebook Live at saka ho dun sa YouTube. Pares naman yan. Mike Abi Opinions. Ano ha? Yung pong opinions, meron pong S yan. Ay, yung iba kasi akala nila apelido ko yung opinion. <laughs> Hindi po, Abi apelido ko. Mike Abi, huwag lang pwede Mike Abi. Ibang channel po mapupuntahin nyo. Mike Abi Opinions. Ha? Ilagay po yung opinions. Mayroong S. At uh, YouTube channel at Facebook po ang inyong makita sa akin po yun. Brenda Randy. Mabuhay po kayo, Sir Mike. Nakikinig uh, sa Ireland, Uy, taga uh, Europe, good uh, morning, uh, good morning, or good afternoon. ah, uh, madaling araw nga pala sa buong Europe, sa Hawaii at saka ho uh, dito sa buong uh, Middle East. Ito lang sa ating mga kapitbahay natin para parehas din. Uh, sa Amerika at Canada, umaga-umaga ngayon kanila. Vincent Kim uh, o Chinang noong hearing ng red tagging sa Senado, napansin nila uh, imbest na mag- uh, Magpalaala, tumatawa, tawa, tumawa lang sila. Bakit hindi sila nanawagan dahil sa mga bata at mga magulang? Sinong tumatawa-tawa? Hmm? Eh kasi mga kwento ng mga resource person mga garapal eh. Mga rape issue, pagpatay, mga ano-ano. Ewan katawa-tawa na nga sila. Pansin ko rin yun eh. Ewan ko, samantalang napaka-seryoso ho nung mga usapin, eh. katawa na pa sila parang, parang bang, ang tawag ito, pupuntuhan lang para hindi sila maseryoso. Beso nyo na ko din. Katawaan nga sila eh. Nick uh, Tambolero. Tambolero. Mabuhay po kayo, Sir Mike. Watching from Hong Kong. Good evening sa mga taga Hong Kong. Marina Danila Calora. Danila Calo Calora. Hmm? Magandang gabi po, Sir Mike. Abbe. Las Piñas po ako. Nanonood po ako sa mga live mo. Thank you, thank you po sa inyo. Good evening po sa mga taga Las Piñas City, Metro Manila. Tanong ko lang po ayan. Oh. Hmm? Ano pong ano po pa nga silbi na mga ginagawa nila? Kung hindi naman, mabibigyan daw ho ng hustisya yung mga sinasabi sa mga dating NPA. Okay? Ah, uh, sige. Dating NPA. NPA siya sabi mo dito? Kasi NPA na nakalagay. Well, ah, uh, medyo, kasi alam nyo kasi, NPA, terrorist, basta lahat ng tao, kailangan dumaan sa due process kasi yan eh. Mayroon ho tayong mga patas na no, may iral. Okay? No one is above the law. So, kailangan bagong masabi yon para maramdaman nyo, kailangan po meron trial. Kasuhan, sa korte, magkaroon ng trial. Yan po yung uh, due process. Magkabilang panik, bibigyan ng pagkakataon. At kung hindi mabigyan na hindi nyo may paliwanag na sila may kasalanan, takala mo sila mahatulan. ganoon ho talaga eh. At kung ako lang pa lang, mahirap naman hong patunayan yon at hindi naman magiging dahilan yon para sila ho itanggalin. So, lahat tayo ay dumadaan sa ating mga batas. Although yung iba, dinaniwala sa batas. Or nilalabag nila ang batas. Pero ang problema ho, sa tamang gobyerno at kasalukuyang gobyerno sa ilalim ng 1987 Constitution, Presidential System of Government, lahat ay dadaan sa batas. Kahit kriminal, kahit terorista, kahit komunista, kahit pa kitang-kita mo na siya umamatay ng tao, kitang-kita mo na siya ang nang raid kitang-kita mo na siya nagnakaw, dadalim pa rin sa korte para patunayan sila yung nagnakaw o pumatay o nang rape. Kasi nga po, uh, ang korte lang ang makapagsasabi ng guilty o not guilty ang isang akusado. Hindi ho tao. Ano? Although tao rin nasa korte, hindi ibig sabihin yung nakakita lang. Mayroon po due process lagi sa ilalim ng ating mga batas. Ganon katindi ang batas. Okay? No one is above the law. Law is law, natawag natin. Lorenza Almagro. Magro. Almagro. Tama ba? Good PM po. Ah, uh, ganun lang. Thank you po. Salamat din po. Good evening po sa inyo. Reggie uh, Jagton. Okay, kumusta po, Sir Mike? Ingat lang, oh. God bless you, always. Uh, from Cebu City. Uy, kumusta ang mga taga Cebu City? Ayun, si uh, Almagro pala. Uh, lisensa, lisensya. Ano ha? Licensa. Right. Good afternoon sa mga taga Lebanon, sa gitna sila nganyan. Joseph Gayo. Bless Program, Sir Mike Abi Opinions. Thank you, thank you. Ayan, na. Mike Abi Opinions sa Facebook at YouTube channel. Sige. Yung notification bell, pinot pindutin lang ho para automatic na laging uh, nararamdaman naramdaman ninyo ang mga bagong pinag-uusapan natin dyan. Live or upload na mga istorya, highlights at mga hindi lang hupang politika, pati sa ekonomiya, do uh, uh, health, Sports, lahat-lahat natin lahat, lahat, sinasakit yan. Pati politika sa ibang bansa, nangyayari sa abroad. Kasi para din sa ating lahat ng mga Pilipino. Especially sa Amerika, git na halos dalawang milyon ang butanting Amerikano doon, na Pilipino. At napakarami rin ho mga gustong Amerikano. Gusto rin maging American citizen. Maraming Pilipino, million-million po ang mga Pilipino sa Estados Unidos. Kaya yan ang ating pinapahalagaan. Sila man po ay nagpalitan ng citizenship, may puso at pumamahal pa rin sa Pilipina. At lalo na yung Pilipino pa rin kahit na nandodo na. Yan ho ay atin ho mga inaalaala friend, rin. At ating uh, hindi pwede natin pabayaan. Okay? Shirley uh, Balinkos, ano ha? Gandang gabi po, Sir Mike. Bakit sobrang mahal ang bilihin sa palengke? Ako, lalo yung baboy. Kasi mayroong shortage ng baboy. Ilang araw ko na tinatalakay ho yan dyan sa TV at radyo. Nagkaroon tayo ng shortage dito sa buong Luzon dahil maliho yung programa ng DA. Sabi ng mga port producer, lalo na si dating Kongresman Nick Briones, Mali daw yung programa ng DA, kaya ho, nagkaroon ng shortage dito ho sa Luzon, especially ang Metro Manila, kulang ang baboy, kulang ang pork. Tumaas ang mga bilihin dahil kasi yung bibili ng pork, walang mabili, bibili ng chicken o gulay o isda ano. So, magkakaroon talaga ng shortage, tataas ang price. Yun po yung epekto ng demand uh, supply and demand na natawa. Okay. Aloha, Nakano. Sir Mike, uh, ang mother ko po ay 90 years old na. Kahit minsan hindi nakatanggap daw po ng 500 piso dahil sa daw po may anak siya, na siyang nag-abroad. Tama po ba yan? Oo, ganun ba? Kasi ho, ang nando sa batas, hindi naman sinasabi na ikaw ay mayroong anak sa abroad. Ang sinasabi doon sa batas ay pag senior citizen at wala kang income. Ay eh, kahit ikaw may anak sa may OFW, ay eh, kung mayroon naman pamilya, eh, siyempre eh, hindi naman sa iyo napupunta yung pera, di ba? Parang hindi yata tama yun. Kaya daw hindi binibigyan ng 500 pesos kasi daw may anak sa abroad. Wow, maliyaw na. Ang nasa batas po, basta senior citizen na walang income, dapat merong 500 pesos monthly. Regular yan. Galing sa national budget. Galing sa national treasury yan. Yan po'y hawak-hawak na pera ng DSWD na pinapadala sa mga mayor. Then mayor naman po ang magdi sa mga barangay chairman. Then yung barangay chairman ang mag identify kung ilan at sino ang senior citizen na talagang walang income at yan ay uh, dapat itulungan ng 500 pesos. Pero hindi katawiran ho yung may anak na OFW, wala ka na. Ay, hindi na. Yung, anak na, yung anak mong OFW, kung may pamilya yon Kasi hindi rin sa iyo pupunta pera. Wala ka rin, pera, di ba? Bakit to ganon? Hmm? Um, ang iba, iba rin ho talaga, yawak pa. interpretation ng iba sa batas. Ako, ang paniwala ko, lahat to ng mga walang income, basta senior citizen, allowed sa 500 pesos under the law. Okay, ilaban po ninyo yung isong yan. Hindi ka tuwira yung anak mo ay may, may trabaho, ay ikaw ay babubuhay ka na. Eh, hindi naman yung mga anak, kung uh, may pamilya na yung mga anak, may papaano yun. Alam naman, ikaw ito pa rin aasa o kung ano man. Eh, kung tutulungan ka nun, eh, limitado yon, Okay? Maria Matalang. Hello, Sir Mike. More power your program, Sokatan. Okay? Yung Sokatan po ay Monday to Friday, ala hanggang alas dos. At pagsabado naman po ay uh, 10 to 11. At yun naman hung, sa television o sa pimbayan, 8.30 to 10, everyday po yan, Monday to Friday. Pag Saturday po, karitong gabi, ito naman ho, Mike Abi Opinions, ano Facebook Live, at i-upload din po ito doon sa uh, YouTube. Pero uh, hindi na ho magkatagal. At baka makakasunod tayo, malapit tayo makarating doon sa requirements ng, uh, ng uh, YouTube at doon tayo mag-live tayo sa YouTube. Ano ho, pagdating ng araw na uh, pwede na tayo, kasi bago pa lang tayo, 3 months pa lang tayo ngayon linggong ito, dito sa social media. Pero sa radio, television, ako, matagal po tayo dyan. Okay? Aha. Uh ay -huh. again. Sabi ni uh, Sir Mike, sabi ni uh, Maria uh, uh, Brown, Beltran Brown. 7.40 a.m. here, dito sa uh, sa U.S., Chicago. Thank you, thank you po. Totoo po ba na si uh, Bongbong Marcos na ang Vice President natin? Sana po ito to, kasi yun po ang balita ngayon. ah uh, uh, Ayon kay Solicitor General Sino ang kalida? Hmm, puro pagmamahal na yan. Ato, purong pagmamahal always. Teka muna, si Kalida, wala akong kapabilidad si Kalida magsabi noon. Pwede mo, idea lang yan, opinion lang. Kasi hindi naman ho, wala naman ho sa sala ni Kalida, hindi naman ho korte si Kalida. Ang may hawak po ng kaso ni Bongbong Marcos at Lenny Robredo ay korte suprema. Presidential Electoral uh, Report, uh, Presidential Electoral Tribunal. Yun po ang, ang magdidesisyon kung, kung sino ang talagang elected vice president, kung si Lenny o si Bumbong Marcos. Kung opinion lang niya yun, hindi ho siya korte, pasintabi na kay Kalida at dun sa mga naniniwala. Okay, masyado ang papaniwala sa opinion ng ibang tao. Korte lang po ang magsasabi kung sino dahil nasa kanila yung sala. Kaya ang ayaw kong i-discuss yung kaso eh. Kasi yung kasong nasa korte, ang court lang ho, exclusive na magsasabi kung sino ang nanalo o hindi. Pero si Kalita may sabi, yun po'y pure opinion lang. Hindi po magiging basihan yun. Until now, ay si Lenny pa rin po ang nakaupo hanggat walang desisyon ang Presidential Electoral Tribunal. Sige lang po ha. Ah. Maria Brown, huwag po kayo magkatan sa akin. Sinasagot ko lang ho. Kasi yun ang nasa batas. Ang Solicitor General, abogado ng gobyerno. Hindi ang korte. Yan po ay tinanong lang. May opinion lang siya. Yan ang opinion niya. So hindi yun magiging basihan nating lahat. Ngayon, pag tinanggap ng Korte Suprema, tinanggap ng uh, Presidential Electoral Tribunal, yung yung uh, yun ni Kalida, at yung, ang, ang, ang uh, court ang nagsabing uh, si Marcos na, ayun, maniniwala tayo. Pero kung si Kalida lang, huwag tayo maniniwala dyan. Kasi nga, huya, hindi yan korte. Yan po ay kinuhanan lang ng opinion ng, ng pet, ng korte. At yan ang kanyang opinion. Okay. Paliwanag ba? Paliwanag pa yan sa sikat ng araw. Kahit ito ng gabi na. <laughs> okay. Mali, mali, maliwanag pa yung sikat ng araw dyan, Maria Brown, uh, dyan sa Amerika dahil umaga na ngayon. Sintabi na po ha, Sabi ko lang po yung totoo. Hana Tantoy, good evening Sir Mike, kumusta po kayo? I'm watching from Syria po. Ay, thank you, thank you. Hana, kumusta um, uh, kayo dyan mga taga-Syria? Ingat lang po kayo ha. At yung mga kabayan natin dyan, di makauwi. Sana po hey, matulungan na yan. Joseph kayo ano ha? Shelo uh, Angelic is also watching here in Sarawak, Malaysia. Good evening sa mga taga Malaysia. Maraming Pilipino dyan. Ereser Manasasahe. Tama ba yun? Manas, Manas, ano? Manasih. Okay. Sir Mike, kumusta na po ba yung protesta ni Senator Marcos? Salamat po. Watching dito sa South, uh, Southern California at magandang gabi. Yung ko lang ho. Hindi pa po tapos. Nasa Presidential Electoral Tribunal under ni Justice Leonen. Okay, wala pa hong malinaw, wala pa hong desisyon ng korte until now. Marami hong nananawagang desisyon na, na nga. Kahit ako nanawagang desisyon na rin. Kung kanino papabor yan, ating girespetuhin. Kung sabi ng Korte Suprema, ay si Lenny Robredo ang talagang nanalo, ay di sige. Siya. Kung ang sabi naman niya si Bumbong Marcos, ditangkal si Lenny, si Bumbong Marcos ang upo. Yung oh. lang po, ang Korte lang po ang pwedeng magsabi niya. Kung ano sinabi nila, irerespeto natin. Pero until now, yung lumalabas sa mga balita, wala po ang kinakampihan dyan, either Marcos o Lenny, may kaso ka sila. Ang akin hong sinasabi rito, yan po ay mga speculation, opinion, interpretation ng ating mga uh, mamayang Pilipino. Huwag natin paniwalaan yan kasi hindi ang korte. Yan po ay uh, sumasakay ho at nakamonitor lang ho at uh, nagsasabi sa kailang paniniwala. Susi Pai. Ano ha? Hello po, Sir Mike. Abi. Magandang gabi po. From UK. Lockdown kami dito. Uli. Nako. Delikado. Lockdown. So may COVID yan po sa buong-buong London. Ingat po, ang daming Pilipino sa London. Hindi biro ang Pilipino dyan, napakarami. Okay. Uh, Noel Joey uh, Moste. Good evening po, Sir Mike. Watching from Malbar, Batangas. Louie Ahillon. Good afternoon, Sir Mike. abe Thank you, thank you. Good uh, afternoon dyan sa, saan ba sila? Italy o sa uh, Barcelona? Louie Ahillon. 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 Ah, mga Ahilion, marami diyan. Ahilion Bautista Isla. Ah, ano pa ba? Tayo'y apelyido diyan ng mga taga Batangas, mga Batangas. Ah, kumusta kayo diyan? Diana Alegre, good afternoon sir Mike watching from Kuwait. Hmm, kumusta naman mga taga Kuwait? Lisa De Los Santos, sir Mike, ah, shout out po kay shout out po watching from Rizal. Sir Mike, bakit po hindi inaaresto ang makabayan Black? Dapat po sila ay patal na ho sila sa Kongreso. Sila po ay mga kaanip ng CPPNPN. Ako, ito yung sinasagot ko kanina pa. Elected nga po sila. Yung, yung akusasyon sa kanila, kahit na ho, dalawang track na akusasyon yan, kahit pasang track na ah, mga abogado at dokumento na sila ay kaliwa kanan, korte lang ho ang magsasabi kung sila ano ang kaparusahan nila. Hindi, hindi ho, pag wala ho sa korte, walang mangyari. Dalhin po ninyo sa korte ang mga akusasyon, 'Yan ang korte ang magsasabi kung anong violation at 'yun ang magiging ground para sila tanggalin. Dahil nga sila po ay elected, pinaka mahirap pong matanggal yung may mandate. Ibig sabihin elected sa ating political exercise. Kung hindi man ito mga individual party na ito, yung kanilang organization sa ilalim ng party list law, katulad ng pinaliwanag ko kanina, nakakailang ulit na ulitin ko buti matyaga tayo magpaulit-ulit. 'Yan po ay nasa batas, mahirap silang tanggalin. Party list law, under party law ang ibinoboto ng mga tao dyan, yung party list, yung organization. Then yung organization na maglalagay kung sino ang kailang congressman. Okay? So hanggat hindi po nadadala sa House, ang kaso, yung pong Senado at Kongreso na nag wala lang sa Kongreso, Senado lang, hindi korte yun. In aid of legislation, recommendatory lang ang power nila. Gumawa ng batas kung kinakailangan, i-amend ang batas kung kinakailangan, or gumawa ng bagong batas kung kailangan, o abolish yung ibang mga batas na nagiging sagabal. Yun lang ho ang, ang kailan trabaho. Wala silang power mag-persecute or magpakulong. ani Adaw Abis, also watching mula sa Barcelona. O, kumusta na kayo dyan? Ingat-ingat lang. Annie, ano yan, ha? Kumusta ng pamilya? Yung mga anak mo, professional na. Thank you, thank you. Ingat lang. Ingat kayo dyan. Vincent Kim uh, o Chinang uh, Sir Mike, may sinampang kaso. Si Congressman Marcoreta laban po sa abs -ABA. Nakita ko na po yung uh, picture July 16, 2016. Ano? 2020. July 16, nasa Korte, si Marcoleta. Coleta, eh okay lang po yun. Kung magpalesin ng kaso, so, hintay natin. Uh, maraming kaso siya sinabi. Kung na-file na po yung kaso, eh, na-file lang. Pero, siyempre, ang Korte ho ang magsasabi pa rin noon, magkakaroon ng mga trial-trial. Dumerik na ba si Marcoleta. Ang alam ko, ang mar si mar ang congressman, mag-recommend uh, re lang, mag -re lang sila sa Office of the Ombudsman, o kaya Justice Department. Ganun lang. Si Marcoleta mismo ang nag -file. Sabi dito ni Vincent, nakita rin niya. No? Si Congressman Marcoleta, laban sa abs nakita ko po siya. Nakita ko po yung picture ng July 16. Siya yung nag-file kaso mismo. Sa korte, sigurado ka. Si Marcoleta, nakakausap ko. Sabi, ang alam, ang trabaho ng Congress po, ay mag lang sa Office of the Ombudsman o sa mga ayon siya ng pamala ang nakakasako. Halimbawa, abs -CBN. So, nasa telecommunication po ang may control dyan. Anyway, kung nakita mo, ay, buti ka pa nakita mo. Ako hindi ko nakita. saka alam po, recommendatory nga yung power nila. Eh. Anyway, sige. Fatima Helen. Sir Mike Abbey. May lumabas sa kanina na, lumab na, na, kanina na lumabas na raw ho ang napanalo si Bongbong Marcos at uh, kay Lenny. Ako eh, sino ho naglabas? Korte? Ano lalabas kanina? Eh, kanina ho isabado. Ngayon ho isabado rito. Wala naman ho, wala nang, uh, walang opisina ang court. Huwag po kayong magpapalabas ng mga ganyan. Purpaganda po yan. na kay Marcos, na-interview ko si Marcos, baka ho, nagpalabas nito yung kampo ni Marcos, naniwala kayo? Hindi po. Korte po ang magpapalabas ng desisyon. At hindi ho, pwede magpalabas kanina kasi Sabado rito. Walang utusin na ang korte. Paano ho magkakaroon ng gano'n? Anyway, so baka ho may lang sa inyo, oh, uh, alam nyo, napakarami po ng ganyan. Uh, Basta hanggat wala kayong nakikita, black and white na order ang Presidential Electoral Tribunal. Yun lang po ang maglalabas na. Hindi ho, hindi ho pipeding pe kung sino-sino justice, uh, justice ng ating Supreme Court. Hindi po. Si Justice Leonel lang. Ang, siyang uh, siya may hawak, siya imponente ng kaso. Pag si Justice Leonel ang na naglabas ng desisyon, yun ang final. Pero kung ibang justice ang magsasabi, iba kung sino-sino, abogado o supporters, followers, maguguluhan kayo, hindi po totoo yan. Okay? Okay, wag kakakalit Sinasabi ko lang po yung totoo. Diretsahan tayo. Hanggat walang Nagaling kay sa Presidential Electoral Tribunal, eh, huwag tayong maniniwala. Pag yun ho nagsabi kung anong desisyon nila, irerespeto natin. Marcos ba o Robredo, eh, ating irerespeto. Okay. Good evening, Kuya Mike. God bless you. Stay safe. Thank you, Annie. Adaw, Abe. Thank you, thank you, Annie, Ah. Uh, Annie, thank you. Kumusta ang pamilya? Ingat-ingat lang. Kim Kin Yu, Idol Mike. Good evening po. Uh, I'm late. Ako bakit ka na late? Hmm? Taga, dito, taga Hong Kong. Uy, Late ka nga kasi 5 minutes lang natin tira. Hanggang 9.30 lang tayo. Ito, inuurasan natin ito. 8 to 9.30 tayo every Saturday ng gabi rito sa Pilipinas. Yung ating live sa Facebook at uh, ina-upload natin sa YouTube channel. Pero pagka ho sa yung Monday to Friday, dun sa Sukatan, ayun, one hour naman yun. Alaon hanggang alas 2, Every day yan, Monday to Friday. Ah, uh, Amy Chowa, pwede po bang tanggalinin, ano to? Pwede po pong tanggalin ni Bilasco, sila Marcoleta, Defensor, Barsaga, Rimulya. Pwede pong tanggalin niya yan as chairman ng komite. Ganun lang. Pero tanggalin congressman, hindi pwede. <laughs> Yung pagiging chairman ng komite o member ng anumang mga komite, pwede silang tanggalin. Pero hindi po pwede tanggalin as congressman. Ah, pero mukhang hindi, wala pa ho. Ngayon hindi pwede magtanggalan kasi ho, recess ang congress. Pag magbabalik sila, eh, it coming uh, November 16 yata o 15. Kung magkakaroon ng reshuffle yan, pwedeng gawin yan. Pero sa ngayon, ay hindi ho pwedeng gawin niya kasi nakareses. Okay. Morid Lamponi. Thank you, thank you. Dinner, uh, dinner, ka na po, Sir Mike. Uh, nice uh, weather here. Uh, sabi ni Kim, Singap na sa Hong Kong. At sa Singapore, sa uh, Hong Kong sila. Dapat si Bilasco ang alisin. Walang kwenta, puro epal. Kasi classmate ni Lini Lugaw. Yan. Uh, sabi ni Maria Brown. Uh, tanggalin sa ano? Speaker? Ikalalagay e, lang ah. <laughs> okay. Eh, kongreso, magsasabi niya kung magpapalit sila ng speaker kasi yung pagpalit ng speaker ay exclusive yan sa mga congressman. Inihahalal yan. Wala kong, may makialam tagalabas pero hindi sila pwede bumoto. Pwede lang magrekomenda. Ah, huh? Lenny Lugaw, ang tawag nila kay Lenny Obredo. Okay. Leticia Aya, o der, ano, o ano, o Ganda ng mga information nyo. Dapat lahat ng media, katulad mo. Ay, salamat po. Thank you po. Salamat po sa inyo. Man, uh, kung magkamali man po ako, sumobra na ano, ko lang, pahala na po kayo. Pero hanggat maaari, sa abot ng ating kakayanan, under the law, prosesyo, uh, uh, proseso, uh, regulasyon, uh, karapatan ng executive department, karapatan ng uh, judicial, karapatan ng uh, legislator, yan po ang ating pinapaliwanag. Nasa sa ilalim po yan ang ating saligang batas. At saka uh, yung presidential system of government, due process. Okay. Jun Imata. Sir, good evening. Gatang gabi po. Ying Minyosa is also watching. Thank you, thank you. Salamat po. Ah. Ah, I'm uh, listening. Sabi ni uh, Maurit Lamponi. Okay. Uh, Sir Mike, bakit ala uh, ang live kanina? Anong ah, wala akong live? Nag-live ako kanina. Ah, kanina sa ano? sa uh, sukatan, ay eh, hindi nga ako nakalive pag Sabado. Uh, ina-upload ko na lang yan. Hmm, kasi pag sukatan, pagka, pag Sabado, ay eh, uh, wala po ako sa studio. Okay? Pag nasa studio po tayo, Monday to Friday, alauna hanggang alas 2, live yan sa Facebook at saka sa DCIR. Okay? Pero pagka Saturday po, uh, live sa DCIR, Facebook ng DCIR, pero sa akin po hindi. After, ina-upload pa lang. Maria Lanila. Lanila Tan. Okay? Approved. Mariet Soberano. Soberano. Ano-ano kaya ito si Lisa Soberano? <laughs> Hello, Sir Mike. Watching here, Singapore. Okay. Christine Nugget uh, Bire, ito, Birebi. Okay. Good afternoon, Sir Mike. Mike Abe. We, uh, happy weekend. Uh, stay safe. Watching from Israel. May pa talaga sa Israel talaga. Salamat po. Huh? Stay safe po. Ah, uh, Mar uh, Soberano. Ah. Uh, Mariette pala yung Soberano uh, Maria Thank you, thank you. Tess uh, thank you, thank you. Salamat po. Tess, thank you, thank you rin. Mm -hmm. thank, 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 thank you po. salamat. Balita po sa mga NPA. Sabi ni Kim Kin Yu. Sir Mike, balita po sa mga NPA. Hindi, eh, namumuntok pa rin po sila. <laughs> nandun pa rin po sila. Hindi pa nahuhuli yung mga NPA. Pero yung mga congressman, inaakusahan pa lang. Wala pa akong pagpatunay. Okay? Mirna Istupin. Uh, Istupin. Ano? Istupin. Okay. okay. Anata uh, Tantoy. Hoy, huwag niyo ko pag-isipan taga-suporta ta kinakampihan ko po yung mga sinasabi niyo tao hindi po. Ang kanong sinasabi rito mayro due process. Terorista o komunista dadaan sa due process. Dadaan sa korte. adaan sa paglilitis, kasuhan para ho ang korte ang magsabi kung sila guilty o not guilty. Hindi po ako misabi noon. Ang korte inirerere ko lang sa inyo kung ano ang kapangyarihan ng batas, ano ang kapangyarihan ng akusado, ng complainant. People of the Philippines or individual complainant Ha? ang batas pa rin po magsasabi kung guilty o not guilty na patunayan o hindi ng mga complainant laban sa mga respondent ng kaso. Yun po yan ha. Yan po yung due process na tinatawag natin. Walang kapihan dito. Due process na pinag-uusapan. Okay? Sige. Let uh, L. Katubag. Katubag. Hi Sir Mike watching from Hong Kong. Okay? Windy uh, Inisario Asimoto. Bah, may pagkaya hapon ito. Thank you, thank you. Mm -hmm. good evening pala. Yan, sabi ni uh, ni Adaw Abi, ano? good evening dito, sa inyo dyan ay afternoon. Okay? Josie Ordas Tolentino, hi Sir Mike. I'm late, ah. Uh. Good evening po. Watching from Hong Kong. God bless po. And your family. Thank you, thank you. Ilubin, ano, bilin bin Marites. bilin ano, bin Marites. Late na rin ako. Magandang gabi po. Or Sir Mike, uh, from Japan. Oo nga, late na kayo. 9.30 na. Magpapaalam na ako. Ah, kasi 1 to, ano, 8 to 9.30 lang tayo every Saturday. Pero 9.30 na, kaya magpapaalam na rin po tayo. Sir Mike, ang kasong sinampa ni Marco Leta laban sa abs cbn kanina. Ah, uh, ah, okay, ah, sige. Pinapalibinan sa kanina. Vicente Kim Ochena, nabasa ko pala sa kanina ulit lang. Maxima Likot. Likot, di ba? Thank you, thank you, Sir Mike. Ah, you live from Hong Kong. Salamat po. Ingat po kayo mga taga dyan sa Hong Kong. Okay? Bah! di si brother. Anong oras na ba, brother? Yung brother ko nasa Vancouver ay uh, gising na. Umaga na ba yan? Ah? Si Claire Abe. Yung aking nag-iisang kapatid na lalaki at uh, may mga anak na gwapo at maganda. Kasi yung mga anak niya ay binata talaga na. Hmm, si Justin, Julius. Tapos si Jin, uh, Jinlo at Judilo. Ayan. Nasa gitna yung dalawang babae. Oh, ah, si Lourdes, ano ha? Ingat-ingat lang ka dyan. Kumusta na? Good morning, dyan. Good evening. 9.31 na dito sa Pilipinas. Nelly uh, Gohel. Nasa Constitution ba, Sir Mike, na dapat may party list? Bakit napakaraming party list? Hindi ba pwedeng tanggalin or bawasan ang mga party list? Wala po sa Constitution. Yung pong party list law, sariling batas. Kaya lang kung sa ilalim ng saligang batas, kailangan mayroong party list law. O, oh, pero wala ho sa saligang batas yung party list. Yung party list, ibang batas. Okay? Yung, yung party list, under, uh, under constitution, kailangan merong party list. Pero bago magkaroon ng party list, dapat may sarili yung batas. Ayan. Party list law. Ayan. Ang, ang uh, sinasabi ko. Party list law. Okay? So, Neil, sagot, nasagot kita. Ha? Okay? nire ng saligang batas na magkaroon ng party list. Pero bago magka-party list, ang congressman, kailangan mayroong party list do. Meron tayong party list do. Kaya ho, maraming party list. Ang party list po, ay, sa ilalim ng party list system, pag nakakuha kayo ng mga 300 hanggang 500 vote, pwede kayong isa o dalawa ang kinatawan. Sa ilalim po ng party list law, tatlo hanggang lima ang magiging kinatawan ng isang party list organization komporme sa dami ng vote na makukuha, percentage ang pinag-uusapan. Pag gayong party list, nakakuha ng maraming boto, nakakakuha silang tatlong kinatawan. Pagka hindi ka marami, dalawa lang. Kadalasan po isa-isa lang. Kasi nga ho, sa dami ng party list, percentage ang pinagkukwenta ng Comelec. Ang Comelec po ang nagsasabi kung ilan ang party list, nagkukwenta kung ilang party list, congressman ang allowed. One to three. Kaya nga tatlo yung, o uh, lima yung nomination. Lima yung, ina uh, sinusumitin pangalan ng mga party list organization na sa uh, before COMELEC. Tapos kung conforming nga kung ilang boto makukuha, uh, kung sina ang ay nakako, wala nakakakuha ng lima, hanggang tatlo lang. Pag pinakamarami ang nakuha ang boto, tatlo ang magiging congressman. Kung kakunti, isa lang. Kung wala kang hindi aabot sa percentage, kahit na maraming boto ka, laglag ka pa rin, talo ka pa rin. Okay? Yan po yung nasa batas. Okay. Wala na tayong oras. Salamat po muli. Gloria Mansalia, pa. Good evening, uh, J, ano? Jay are uh, Buhain Gabino. Sir Mike, bakit po tahimik ang minister media ho? Ito sa mga NPA, hindi po. Nag-cover yung iba. Sa amin, nag-cover nag nag po ang SMNI. Ewan ko yung iba kung bakit tahimik. Dominic Aguirre. Good evening po. Paano po maalis ang mga party list or wala na siya ng party sa Kongreso? Watching from Dubai. Hindi nga ako pwede mawala yan. Kung, angkat nandyan ang batas, pero ang party list. Kung ayaw nyo ng party list, huwag nyo iboto sa eleksyon. Tapos, kung wala silang makuha ang percentage, hindi sila magiging congressman. Ganun po. Kahit naman ho yung, yung district congressman, kung ayaw nyo maging congressman, huwag nyo iboto. Yan lang naman ho ang pinakamakapangyarihang hawak ng individual na mga butante. Huwag nyo iboto sa eleksyon, panalo kayo. Sila talo. Pero naka, binoto nyo, kahit anong gawin nyo, magiging congressman niya mga yan. Romeo Bonapos Bolante. Uh, good evening, Sir Mike. From uh, Mike, ano ito? Good evening, Sir Mike. For Senator, 2022. <laughs> Alam. Ako, pinatakbo mo ako, Senator. Grabe matindi, ha? Romeo, thank you, ha? Good evening, Sir Mike. Abe, oh, Mike, for Senator, 2022. Alam ko na. <laughs> thank you po, ha? Sa pagtiwala. Wal na, ano to? Asa mounted. Okay, good evening, Sir Mike. Pero wala tayong gabi na, wala nang oras. Salamat po muli at uh, anyway, yung mga Joel uh, Bonal. Sir Mike, greetings po. Mula sa Toronto, Canada. Bakit po walang major coverage Ah, kay Eric uh, Galvez? Hindi ko alam kung bakit siya hindi kinover pero sa amin no, uh, kinover siya. Elaria, Merit, thank you, thank you. Wala na oras. Violet Morales, thank you rin. Salamat po sa inyo. Okay, wala na talagang oras. Ha? Yang, yang Ferrer, good afternoon. Good evening po sa inyo. Sandali, mayroon natin tanong ito. Isa na lang ito. Uh, Violet Morales po, ang may tanong ito? Sir Mike, good afternoon. Meron po ba kasing taga Albay, coastal area po daw na hindi daw hindi pa daw sila nakakatanggap ng mga tulong mula po sa mga uh, ganon, walang tulong. Nakikitira pa. So, baka hindi pa nakakarating tulong ni Sen. Bongo at saka ng Malacanang. Alam ko marami nang ibinigay. Taga Albay, si Governor Bichara po. Ito bali, pag nag-uusap kami ni Governor Bichara, banggitin ko kung ko kung bakit meron hindi pa nakakatanggap. Dito na karang linggo, dalawang beses ko po na-interview si Governor Al Bichara ng Albay City. Okay? At saka si Governor, uh, ano ba diba? At yung Governor na-interview ko na isang araw. Bichara ng Albay, Suarez ng Quezon Province, at Mandanas ng Batangas City. Provincia ng Batangas. Ako, 9.36 na, overtime na ako tuloy. Salamat po sa inyo, babay muna po. Ano, ha? Salamat po muli. Dito po sa Mike Abbey Live, Mike Abbey Opinions, dito po sa Facebook Live. Mike Abbey Opinions. Ano, huwag yung kalimutan, meron pong S yung opinion. Tapos putarin rin ho kayo do sa YouTube channel ko, Mike Abbey Opinion. Channel po yan. Uh, share po ninyo. Ano, ha? Subscribe. Tapos yung notification bell, pindutin lang po ninyo para updated po kayo sa lahat ng aking tinatalakay dito. Okay? Kung nakasobra po ako, bahala na kayong magbawas. Kung nagkulang, pakidagdagan din. Pero ilagay natin sa dagdag at bawas. Ano? Para ganoon. Basta naaay lang ho sa ating kaalaman. Ang aking kung tinatana po yung naging masaya kayo sa aking mga pagsagot. Doon po sa inyo mga itinatanong. Sa uh, next Saturday, yan po ang ating laging topic. Kayo ang magtanong sa akin at ako po ang sasagot sa abot ng ating ng ingat. Salamat po muli. Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning, good afternoon, good evening sa buong mundo. Ingat po kayo sa lahat ng inyong mga gabay na ginagawa sa araw-araw. Salamat po. Bye-bye.